Pakiayos natin ang ating mga orasan, mga kapitbahay, saan man tayo nandoon. Ganap ng ikasampu ng gabi Philippine Standard Time. Also, ikasampu ng umaga. Eastern Standard Time, USA. Welcome sa ating Fun Saturday Live. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, araw po ng Sabado ngayon mga kapitbahay. It's Saturday. Ikasiyam na ng buwan ng Setyembre mga kapitbahay. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, welcome sa ating Fun Saturday Live. Inaasahan lamang natin na nasa mabuti kayong kalagayan. Walang anumang mga karamdaman sa buhay. Kung meron man, kayang-kaya nating ayusin. It's Fun Saturday Live. Marami tayong mga pag-uusapan ngayong araw na ito. Ang ating mga usapan ay actually ilang mga pamukaw-isip sa ating mga kababayan. And kung may mga nakikinig ng mga leader ng ating bansa sa kanilang mga kaluluwa, ang ating mga pamukaw na ito. Aring Jundit Valencia, good morning. Diyan sa Pinas ay good evening. Sabi niya, hello SK Furel. Viva Jesus. Oh, by the way, sa Bicol, Our Lady of Peña Francia. Kahapon araw ng Friday, nagkaroon ng traslasyon ang Our Lady of Peña Francia. Happy Fiesta, Naga City. Paring Fernando Diego Constantino, wish you're in good health, bro. Sana nga. Thank you, my friend. Well, sana ho ay nasa mabuti rin tayong kalagayan lahat dyan. Saan man tayo nandoon sa mga sandaling ito mga kapitbahay. Nais ko lamang unahin sa inyo na dyan sa Morocco, ito yung lugar nasa African continent ng Morocco actually. Ito'y nasa itaas kung ito ang African continent. Dito sa gawing hilaga o kanlurang hilaga. North, west-north ng African continent dito sa, kung titingnan ninyong mapa, sa kaliwa. Makikita ninyo ang maliit na splice ng bansa riyan, yan ang Morocco. Naandyan sa pagitan ng Morocco at saka Spain sa itaas, ang Gibraltar. Sa kasaysayan ng mga digmaan sa daigdig, mahalaga yung Gibraltar. Ngayon, kagabi nagkaroon ng malakas na paglindol sa Morocco. At ayon dito sa latest report na katatanggap lamang natin, yung lindol ay umabot ng 6.8 magnitude. Ito ay tumama sa mga bulubunduking bahagi ng Morocco, 72 kilometers o kaya 45 miles southwest ng Marrakesh. Ito ay isang tourist spot diyan sa Morocco, 72 kilometers or 45 miles sa timog kanluran ng Marrakesh. Naganap ang paglindol kagabing alas 11:11
ng gabi, araw ng Biyernes, at tayon sa US Geological Survey, ang lindol na ito ay masyadong nag-iwan ng napakaraming mga danyos physical sa mga tao at sa mga ari-arian dyan sa Morocco. In fact, sa report na tinanggap natin as of now, mahigit sa 1,000, more than 1,000, ang mga deklarado ng patay, and still yung mga authorities ng Morocco ay patuloy pang naghahalungkat sa mga rubbles, sa mga nadaganan ng mga bato, ng mga pader, ng mga lupa sa iba't ibang bahagi na ito sa bulubundukin na bahagi ng Morocco. More than 1,000 as of now. Kanina lamang itong bago tayo naupo, kaya medyo na-late tayo ng konti. About 10 minutes ago, before 10 o'clock today, Eastern Standard Time, ay kinukuha natin itong report na ito. Initially, kagabi nakuha natin ang report na nang maganap ang lindol 1 hour after, mga alas 12:30 bago tayo natulog, iniulat na meron pa lamang kalahati, 500 dead bodies ang na-recover kagabi. Kaya lamang ngayong araw na ito, ito'y 10 minutes before 10 o'clock today, more than 1,000 and still counting. Ayon sa Interior Minister ng Morocco, ang mga naunang mga bilang na mga ito ng mga namatay ay sa mga bulubundukin na residente ng Marrakech, na kung saan ay pinakang malapit ito sa sentro ng naturang lindol. Ayon sa Pan-Arab Al-Arabiya News, ayon sa kanila, ang mga unang mga natagpuang patay ay 5 sa isang pamilya diyan sa Marrakech, at malapit sa epicentro nito ay patuloy na nakarinig sila as of last night ng mga panaghoy sa ilalim ng mga gumuhong mga bahay, gumuhong mga tahanan, sa ilalim ng mga bato at sa ilalim ng mga lupa. Tourist area, kaya hindi pa malaman kung may mga turista na mga inabot ng naturang trahedya diyan sa Morocco, 11:11 kagabi, and as of 10 minutes before 10 o'clock today, ang US anong tawag nito? Let me see. Ang US Geological Survey nagsabi mahigit sa 1,000 na ang nabibilang na mga namatay, bangkay sa naturang paglindol diyan sa Morocco, 11:11 ng gabi, Friday kagabi. Pinaalaala po lamang natin yan, mga kapitbahay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Parang Jundi program shared in my story. Thank you very much, Pare Koy. Maraming salamat. Thank you. Salamat na salamat na salamat. Parang Jundi T. Valencia. Now, dito naman sa Atlantic Ocean, ang nasa kanang bahagi ng North American region, sa Atlantic Ocean, naandyan ang Bermuda, naandyan ang Puerto Rico, naandyan ang mga Caribbean countries diyan sa bahaging yan, sa Atlantic region. Ngayon, meron pong kasalukuyang binabantayan ang US weather stations sa iba't ibang panig ng silangang bahagi ng Amerika, gawa ng merong hindi masyadong gumagalaw na bagyo. Ang tawag dito sa amin ay hurricane. Ang pangalan nito ay Hurricane Lee. Ito'y mayat-maya ay lalakas, mayat-maya ay hihina diyan sa kalagitnaan ng karagatan ng Atlantiko. Kaya't napakaaga pa upang malaman kung kailan ito maaring maglandfall sa alinmang bahagi ng silangan ng Estados Unidos. Ang isa sa mga lugar na malapit dito ay ang Bermuda,
ang tourist destination ng mga Amerikano diyan sa Atlantiko. Yan ay nasa hilagang silangan ng East Coast ng USA at Atlantic Canada. Ang mga ito ay masusing binabantayan ng bagyo o kaya Hurricane Lee. Mapanganib ang magpalaot sa mga karagatan dito sa silangang bahagi ng Amerika sa Atlantic region gawa ng mga matataas na mga alon ayon pa rin sa US Coast Guard. Binibigyan ng babala. In fact, ay hindi pinapayagan na sila ang pumalaot diyan sa papunta ng Bermuda area. Diyan yan sa Atlantic region. Pareng Nante o Nixon ang Torres. Pare Quay. Long time no see tayo, pare ko. Nixon ang Torres, sabi na good morning, Furel from Queens, New York ang ating kumpadre. Kababayan ko ito Nixon ang Torres. And of course, diyan sa Bicolandia, sa Legazpi, di ba kayo pupunta atinin sa Naga? Yan ang regional fiesta ng mga Bicolano, ang Peña Francia Fiesta. Kahapon araw ng Biyernes ay pinasimula na ito, nagkaroon sila ng traslasyon. Yan ay para sa aking kapatid dyan, si Atinen, sabi niya, we are watching Furel, Atinena Salvo Mordeno. Thank you, Atinens, dyan and regards sa ating mga pamangkin dyan sa Legazpi, especially sa ilang mga nagdiwan ng kanilang mga kaarawan the last few days. Happy birthday, belated na lamang. Sa mga nandyan sa Naga, the other day, anong araw yon? I think Lunes o Martes, nagkaroon na sila ng coronation ng Miss Bicolandia. Miss Bicolandia dyan sa Naga City, nagginanap naman dyan sa Jess Robredo Coliseum sa tapat ng SM Naga. Puso ko sa bayan ko. Yan ay bilang mga ilan sa mga activities na ginaganap sa Naga City kaugnay ng kapiyastahan ng Our Lady of Peña Francia. Hindi lamang yung Miss Bicolandia, by the way, congratulations sa kinatawan ng Naga City. Siya ang pinutungan ng corona bilang Miss Bicolandia of 2023. Konting po na lamang dun sa dalawang MCs. Bakit naman ninyo pinabayaan yung Miss Bicolandia? Pagkatapos na naipakilala yung second runner-up, ang daming fanfare. Second runner-up, eto yung mga escorts, etc., etc. Sash, donated by blah, blah, blah. Flowers, donated by blah, blah, blah. Crown, donated by blah, blah, blah. Tapos tinawagan na. And now we are closing in to the highlight of the show. Here is our first runner-up. Dami rin pa sa kalye. Dami pa sa kalye ng dalawang hosts doon sa Miss Bicolandia. Haba ng introduction Tapos ito na. Pagkatapos, bago pati tinawag yung pangalan ang dami muna nilang mga pasuspense. Yung isang binata at saka isang dalaga na I think from GMA. From GMA yata yung mga hosts. Pagkatapos ang sandamakmak na burluloy doon sa introduction ng first runner-up. And now, ladies and gentlemen, here is our first runner-up. If the Queen will not be able to exercise the function, she will be doing the job. Blah, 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 blah. Kung ano. Pagkatapos, napakilala na, pinutungan na ng corona, binigyan na ng sash, binigyan na ng bouquet. And thank you very much for watching, ladies and gentlemen. This is Mr. X and this is, introduce naman yung babae. Iniwanan na. Hindi na binanggit kung sino yung naging Miss Peña Francia o Miss Bicolandia. Kaya yung kawawang Miss Bicolandia, Miss Peña Francia, nakatanga, nag-iisa doon sa likod ng mga nagkakagulo ng mga sponsors na nagpuputong, nagpapakuha ng litrato doon sa first runner-up. Yung Miss Bicolandia, Miss Peña Francia,
iniwanan na parang tanga doon sa likod. Nagpaalam na yung mga host Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Aba, akala na nyo, hindi madali-dali ang mag-host ng mga pageants. Kailangan yung stage director din, baka nakaligtaan noong mga hosts. Nagpaalam na pagkatapos ma-introduce yung number 10. Tapos ma-introduce yun, nagpaalam na. Salamat po sa inyo mga kababayan. Thank you very much. Thank you very much. Good luck, good day, and blah, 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 blah. This is Mr. X. Good night, everybody. Kita na ninyo yan, ha? Kaya kayo riyan, ingat kayo mga pare ko, ha? Ingat kayo. Anong sabi ni paring Bonnie? Di okay ang audio mo, may static sound, something interfering in your broadcast. Saan kaya yun? Dito sa akin maliwanag. I don't know kung saan pare ko, ya. Dito sa akin sa headphone ko maliwanag. Hindi ko alam. Doon sa, I don't know, itong Facebook, madalas overmodulated ang labas ng audio rito. I don't know. Hindi ko alam kung bakit Doon naman sa YouTube, okay Ang kanilang equalization ng sound, maganda. Hindi ko lamang malaman dito sa Facebook kung ano nangyayari. Maging ang quality ng audio, ng video, hindi maganda ang labas dito sa Facebook Hindi ko alam kung bakit. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni parang Jundity Valencia, parang yung ginawa ni Biden sa general na tumagap ng Medal of Honor. Pare ko, bigla na lamang iniwan ni Biden. Hindi na hinintay ang closing prayer. Hindi bali ko si Biden, matanda na Hindi bali si Biden, matanda na si Biden Mantakin mo nung pumunta siya nandoon siya ngayon, by the way, diyan sa G7 o G20. Hindi bali, lulugoy-lugoy na ito Lulugoy-lugoy na. Ilang beses nang nadapa si Juan si Joe Biden Baka kailangang i-adjust ang volume level pare ko well adjusted itong akin din But I don't know there is something wrong sa feed sa anong tawag niyan sa Facebook, sa YouTube okay ang ating sound. Di ako ang di okay. Sandali hanapin ko itong iba pang mga nasa taas. Isang magandang hapon, Furel, at sa mga kakamping natin mula rito sa Riyadh, sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Pare ko, thank you Maraming salamat. Ma-static po ang sound, sabi ni Nexon Torres. Dalawa na kayo may sabi niyan, pare ko I don't know kung ano nangyayari dito sa akin. Wala akong marinig dito maski sa headphone ko, wala Dito rin sa volume control, wala akong marinig. Malinis I don't know. Pare ko, kung may problema tayo sa anong tawag yan, sa Facebook, sa YouTube tayo, Fernando Constantino, pare ko maraming salamat. Fernando Constantino. Sabi niya, masama ang audio sa FB. Kaya lumipat na lamang ako rito sa YouTube. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Maraming salamat. Si pareng Fernando Diego Constantino, nandoon siya ngayon sa YouTube. Masama raw kasi ang audio natin dito sa Facebook. I don't know. Meron na naman yatang nagsasabotahe sa atin Di ba naalala ninyo, nitong nakalipas na ilang mga linggo, ang daming mga restrictions na ipinataw sa akin
ang YouTube, ang Facebook. Pagkatapos nagkaroon kami ng huntahan ng kinatawan ng Facebook. Sabi niya may mga taong mga nagrereklamo. Oh. Kaya sa pinaliwanag ko sa kanila, maaaring ito yung mga hindi matanggap yung mga pinag-uusapan nating mga issues sa ating palatuntunan. Kaya ang kanilang ginagawa, meron silang mga technical know-how sa internet, sinasabotahe yung programa natin. Yung mga nakalagay, you cannot post ganito, ganyan. Sabi ng Facebook, palitan mo yung anong tawag niyan, yung password, sabagat mukhang may nag-hack ng account mo riyan. Oh. Kaya yun ang problema natin ngayon dito sa Facebook It's like overmodulated ang audio transmission, sabi ni paring Bonnie. Good morning, Fiorel, sabi ni paring Soke Friend Demerano, watching from Glendale sa California. Thank you very much. Kita mo, layo ko na pare ko sa microphone more than a foot ng layo natin sa microphone para hindi lamang tayo magkaroon ng overmodulation. By the way, si Marcos ay pumirma ng bagong agrarian law. Ito yung IRR. Ito'y ginawa nung araw ng Martes. Bagong Agrarian Emancipation Act, Republic Act number 11953. Pinirmahan ito noong Setyembre. Ang effectivity nito ay Setyembre 12. Ngayon ay Setyembre 9. Setyembre 12, isang araw bago ang ika-66 na birthday ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Setyembre 13. Etong agrarian reform ay ang pagkakaloob ng mga titulo ng mga lupa doon sa mga magsasaka na matagal na nilang sinasaka yung mga lupain na ito at diyan ay kanilang mga pag-aari na with the consent and agreement sa mga landlords. Ayon dito sa Sekretaryo ng Legal Affairs, Undersecretary Napoleon Galit, ayon sa kanya, nagkaroon na ng mga paglilikas ng mga titulo sa maraming mga magsasaka sa ilalim ng 11,531 hectares ng agrarian reform lands sa ilalim ng voluntary land transfer and direct payment scheme na napagkasunduan between the landlord, may-ari ng lupa, at saka yung kanyang mga magsasaka. Yan ang isang magandang gawain. Kaya nga ba't ang usapan natin mamaya, leaders in the eyes of Juan de la Cruz. Mga leaders natin sa mata ng ordinaryong mga mamamayan natin. Ang kanilang sigaw, cut back, putulin, magbawas-bawas. Ano ang mga babawasan? BBM, ang kanilang mga records plus and minuses, kasama si Sara Duterte. Ano ang kanilang mga pluses, ano ang kanilang mga minuses? On agriculture, on debts, housing, Maharlika, confidential intelligence fund, security, education, travel, and Filipino future. Pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi, mga kapitbahay, ng ating Fun Saturday Live. Dito lamang sa Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. May naglalaro siguro sa atin. It's like overmodulated daw, sabi ni paring Bonnie. May naglalaro na naman sa atin. May naglalaro na naman sa atin, Rogelio Briones. Rogelia Briones. Ang ating silent audience dito sa Facebook. Thank you very much, Raji. Maraming salamat. Uunahin ko na itong mga silent audience natin. So, friend Demerano also watching. Thank you very much, Parico. Saka si Evelyn M. Punsones. Evelyn M. Punsones also watching our show.
today. Maraming salamat. At saka Bonifacio Año Nuevo, Nexonan Torres, ang aking kapatid at tinens, Ben Magbohos, pare ko silent audience, nandiyan nakatanghod sa atin. Thank you, maraming salamat. At sa iba pang mga naandyan na palihim na nanonood sa ating palatuntunan. Now, ilan sa mga pangunahin nating mga balita, mga kapitbahay. Ito naman ay, by the way, kayong mga nagnanasang bumiyahe sa labas ng Pilipinas, ang Senado ay nagpalabas ng bagong resolution na nananawagan na isuspindi muna ang mga travel requirements na mga bago na ipinaiiral ngayon ng Bureau of Immigration sapagat ayon sa mga senador, masyado ng tasking. Pabigat ito sa mga biyaherong mga Pilipino, anuman ang uri ng visa na kanilang dala paglabas ng Pilipinas, which is true. Yun kasing mga requirements na ipinapataw sa ilalim ng bagong regulasyon ng Bureau of Immigration ay duplication o kaya pag-ulit lamang ng mga requirements na hinihingi sa mga bansang pupuntahan ng mga biyahero. Like for example, saan ka titigil? May round ticket ka ba? Anong hotel ang titirahan mo? Magkakaano ang perang dala mo? Yung mga yan ay mga standard questions na ipinagkakaloob sa mga entries na mga travelers sa kanilang mga patutunguhan. Kaya sabi ng Senate, kanilang ipinalabas ang isang hiwalay na resolution effective immediately na binabara nito ang Interagency Council Against Trafficking o kaya IACAT at ang Bureau of Immigration sa kanilang bagong travel guidelines sa mga paalis ng mga biyahero sa Manila International Airport o kaya sa ibang mga paliparan sa bansa. Ang ilan sa mga panukala na ito ay nagmula mismo sa presidente ng Senado, Juan Miguel Zubiri. Ayon sa kanya, ang mga alituntuning pinalabas na ito ng IATA at ng MI ay duplikasyon lamang at ito ay pampabigat lamang sa mga Pilipino na nais na bumiyahe palabas ng ating bansa. Pabigat. Pabigat sa mga Pilipino at ito ay pang-iinsulto rin and maaring abusuhin ng mga kinatawan ng Bureau of Immigration at mga kinatawan ng IATA. FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Isa pa sa mga tinatalakay ngayon, maring Leonor Curata. Thank you very much, Leonie. Thank you, Leonor Curata. Sabi na, I'm done sharing, Furel, and good evening. Thank you so much. Maraming salamat. Andre Ianga, good morning. I'm watching from Maryland, USA. Sabi ng ating kaibigan, paring Andre Ianga. Aha. Etong mga audience natin dito sa Facebook, nagkakaroon sila ng anong tawag niyan, hindi magandang reception ng sound natin Kaya yung mga kaibigan natin, Maring Rogelia Briones, Maring Leonor Curata, sabi niya, share down, garalgal ang boses po ninyo. Sabi ko na nga I don't know, hindi ko na alam ang gagawin ko din Mariko sa akin sa audio ko rito, maaaring yung transmittal riyan. Pero dito sa aking audio, okay maliwanag na maliwanag Kung maaari lang mga Mariko, pakilipat na lamang tayo sa YouTube. Doon ay maayos. I don't know kung okay sa kanila riyan. Maring Rosana Narume. Naandyan siya sa YouTube ngayon. Sabi niya, good evening, Furel. Paki-shoutout na lamang po kay kay Roy Japan Tour. Aba, yung mga kaibigan natin dyan sa Japan, Paki-shoutout na lamang daw kay Roy Japan Tour
At saka ano ito, let me see. Ba ito? Zurich Adventure? Malayo kasi. Super Momshi. There you are. Super Momshi. At sa lahat ng mga manunood natin dyan sa YouTube. Thank you. Okay ba ang audio ko riyan sa YouTube, mga pare ko, mare ko? Thank you very much sa inyo lahat na mga naandyan at nakaantabay natin sa YouTube. Maraming salamat. Now, itong ating mga mambabatas, mga senador, naging viral ito sa YouTube, sa mga videos. Itong road rage ng isang dating pulis at ngayon ay parang super actor na ito ngayon dyan eh. Ngayon dahilan dito sa road rage na ito, buti naman, at ito ay nahalungkat ng Senado. Ngayon sana'y magsilbing paalaala, magsilbing babala sa mga, hindi lamang mga dating mga otoridad, dating mga pulis, dating mga militar, kundi sa ordinaryong mga mamamayan natin. Na hindi porke meron tayong baril, ang akala natin napakamakapangyarihan na natin. Ngayon, ito'y pinansin ng Senado at sila ay gumagawa ngayon ng balangkas ng isang panukalang batas, ang Anti-Road Rage Act of 2023. Ito ay isinangat na ngayon sa Kongreso at ito ay pag-uusapan na sa lalong madaling panahon. The Anti-Rage Bill or bills, hindi lamang isa, have been filed in both the upper and lower house before the last one being bill number 5759 in 2019. But now there's another new bill filed in Congress following two highly publicized events last month of August. Ang House Bill number 8991, an act penalizing acts of road rage and for other purposes, or the Anti-Road Rage Act of 2023. Ang ilang mga halimbawa na kanilang ipinakita rito ay yung paglalabas ng armas, pagmumura, physical na pag-atake, reckless driving, anumang uri ng pananakot or intimidation, anumang uri ng paggamit ng dahas. Yan ay mga maring parusahan sa ilalim ng panukalang batas na ito na nasa pamunuan ng Senado at Kongreso ngayon. Naalala ko tuloy yung sabi ni, anong tawag niyan? Sabi ni Fortune. Pakinggan natin yung kanyang mga binitawang As a kataga. Filipino citizen, I ask the honorable senators to see if our laws need to be amended to ensure that only those who are psychologically fit would be given guns, to increase the penalties for gun holders who are found to have misused the guns they have been privileged to possess, to provide for funds to increase the number of closed-circuit televisions in all barangays for the protection of all, and to instill upon the Philippine National Police to live by its promise, quote, to serve and to protect, close quote. Finally, I believe it is about time that a law be passed that truly encompasses the needs and protection of cyclists, to consider tax incentives to companies that provide bike parking areas and shower facilities, to consider giving tax exemptions to employees who use their bicycles instead of their cars as a practical way of decongesting Metro Manila streets, to reduce the customs duties and taxes for bike parts so that the same may become more reasonable for the bike-to-work community, and to improve the bike lane infrastructure so that more people will be encouraged to use the bike lanes in going to and coming from work, if not for exercise. What happens to Mr. Gonzales is not my concern. That is a police matter. Kung ayaw ng siklista na makulong si Mr. Gonzales, para di na mangyari sa iba yung ginawa sa kanya, nasa sa kanya na yon. My only wish is that out of this Senate investigation, laws will be passed for the protection and good of all,
for cyclists as well as the general public. I have faith that you fine gentlemen and ladies of the Senate can make this happen during our time. Maraming po salamat. Thank you very much. Yan ang tinig ni Attorney Raymond Fortun. At yan ay kanyang panukalan na isinumiti sa Senado formal sa pagdinig ng mga road rage cases, especially involving yung naging super popular sa ating mga internet. Sabi ni Maring Rosana Narume, ano ito, loud and clear po kami rito. Nandiyan na siya ngayon sa, anong tawag niyan, sa YouTube. At saka si Maring Lunor Corata, lumipat na kami. Nandirito na kami ngayon sa YouTube. Thank you very much. Maring Leone, thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga umaalalay sa atin. Ang reklamo dito, dumarami sa YouTube. Ang laki ng hinihingi na pondo ni pero USEC ang pinagsasagot sa mga tanong sa Senate hearing. No to confidential funds, sabi ni parang Bonifacio Año-Nuevo. Yun ang problema natin. Pag-uusapan natin yan, pare ko'y mamaya. Paring Bonnie, pag-uusapan natin yung issue na yan na may kaugnayan dyan sa Confidential and Intelligence Fund. Yan ay dahilan sa mga sandamakmak na mga reklamo na nakararating dito sa atin na may kaugnayan dito sa reactions, feedback ni Juan de la Cruz. Kaya pag-uusapan natin yan mamaya mga kaibigan, mga kapitbahay. Gawa ng ito ay dapat malaman ng mas nakararami sa atin riyan. Gaya nitong resulta nitong mga biglaan na mga testing, drug testing sa mga pulis natin, January to August of 2023, ayon sa report ng PNP, 24 na mga pulis ang kanilang naisailalim ng drug testing ang naging positibo. 24 police officers including relieved Mandaluyong City Police Chief Colonel Cesar Herente at 2 mga non-commissioned officers tested positive sa illegal drug. Simula sa isinagawa na testing ng PNP sa kanilang mga police diyan sa National Capital Region. Pakinggan natin. June Veneracion ng GMA News, meron tayong karagdagan na pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito. Ang pagsasagawa ng random drug test ay isa ring paraan para masala ang mga miyembro ng Philippine National Police. Mula Enero ng taong ito, 24 na pulis na ang nagpo-positibo sa illegal na droga. Pinakamataas sa kanila ang nasibak na Chief of Police ng Mandaluyong City Police Station na si Colonel Cesar Herente na nagpositibo umano sa Cebu nung nakaraang buwan. Already tested 115,983. Out of this, meron tayong positive na 24. Percentage-wise, let me just put this into perspective that it is just 0.02%. Dismayado si NCR Police Office Director Jose Nartates Jr. Lalo pat isang Chief of Police ang nagpositibo sa drug test. Pero nakikita niya itong isang magandang pagkakataon para linisin ang police organization. Part of our Oplan pagbabago or transformation, we are weeding out misfits in our rank, especially in the uses of drugs. Ang 24 na pulis kasama si Colonel Herente, kasalukuyang nahaharap sa kasong administratibo. Once na ma-prove ka na you are using drugs, automatic dismissal po ang makataw. It's a grave misconduct. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok 24 oras. Thank you very much, June. Maraming salamat. By the way, kaugnay dito kay Mr. Cesar Herente. In fairness to him, ito yung naturang official, Police Chief Colonel ng Mandaluyong Police. Siya ay lumilibot ngayon sa mga sangay ng PNP para magsumiti ng mga pruweba na maaring nagkamali yung testing na isinagawa sa kanya sa pagkatayon sa kanya,
Malinis ang kanyang konsyensya na wala siyang ginagawa. Dahilan dito sa result na ito na ipinangalandakan na sa media ay malaki ang pagkasira ng kanyang pangalan, ng pangalan ng kanyang pamilya sa pagkakasangkot nito sa droga. Kaya nagsasagawa ito ng ilang mga testing sa mga pribado na mga sangay, na mga laboratorio upang sa ganun ay pasinungalingan at baliktarin ang resulta ng naturang drug testing na isinagawa ng Philippine National Police. Diyan natin malalaman kung ano ang tunay na ikangay resulta nito. Sa mga tayong kay Rehente, ang ginagawa niya ay mga pribadong mga laboratories na ang kanyang dinudulugan para magkaroon lamang na matibay na resulta without bias ang mga testing ng droga sa kanyang katawan. Etong pulis natin, sentro ngayon ng mga usap-usapan. Kaliwa kanan sa mga issue ng pulis natin, ang mga lumalaganap ngayon, hindi lamang sa larangan ng droga, hindi lamang sa larangan ng kung ano-ano, kundi maging sa mga question, mga problema ng red tagging sa bansa. Red tagging diyan sa bansa. Ang isang problemang malaki riyan, itong mga nawawala. Itong mga nawawala na mga aktivista natin, kagaya na lamang. Itong 2 aktivista riyan sa Bataan, parehong mga dalaga. 19 anyos yung isa, ang isa ay 21 anyos. Ang mga ito ay pinananawagan na ng kanilang mga pamilya kung maaari ay sabihin na saan nandoon sina Jed Tamano, 22, at saka Jonila Castro, 21. 22-21 pala. Jed Tamano, parehong mga babae, 22, at Jonila Castro, 21. Ang mga ito ayon sa report ng mga magulang ay abducted by unidentified armed men sa Barangay Lati sa Orion, Bataan. Ito'y isang linggo nang nakalilipas, Setyembre 2, araw ng linggo, nang ang mga ito ay bigla na lamang na hulihin, isakay sa unidentified na mga sasakyan at bigla na lamang na nawala. Ang mga ito ay mga human rights advocacy group members, Karapatan Central Luzon. Ang mga naturang mga dalaga ay ipinapakipaglaban ang coastal community sa northern part ng Manila Bay na apektado ng mga reclamations. Apektado ng mga reklamasyon ng mga Chinese-financed. Ay nakasisiguro tayo riyan na mga inchik ang mga kalahati ng mga finances nitong mga anong tawag niyan? Reclamations diyan sa Manila Bay. Kaya hinihingi ngayon ng mga magulang na ilantad ng pulisya, ilantad ng militar saan napunta itong sina Jed Tamano, 22, at Jonila Castro, 21, na ang kanila lamang na ginagawa ay ang suportahan ang samahan ng mga mangingisda, mga miyembro ng Karapatan Central Luzon, na kung saan ay nais nilang proteksyonan ang kanilang hanapbuhay na pangingisda, papalago ng mga talaba at talangka diyan sa Manila Bay na mga main o mga pangunahing pinagkakakitaan ng mga magsasaka, ng mga mangingisda diyan sa Manila Bay. Ang mga ito ay protektado rin ng samahan ng AKAP Manila Bay, alyansya ng mga mamamayan para sa mga pagtatanggol sa kabuhayan, paninirahan, pangkalikasan diyan sa Manila Bay. Palagay ko naman walang masama riyan. Ang pinoprotektahan itong mga mangingisda natin ay ang kanilang pinagkakakitaan ng pang-araw-araw na hanabuhay. Kung ito ay pananakot ng mga miyembro ng PNP at ng militar sa mga miyembro ng AKAP Manila Bay, ito ay hindi magandang ehemplo sa mata ni Juan de la Cruz. Pakinggan si Pierel Salvo tuwing Sabado
dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Magkakaminsan meron tayong mga gawain riyan na kung magkakaminsan ay hindi ho maganda sa mata ni Juan de la Cruz. Hindi lamang hindi maganda sa mata ni Juan de la Cruz, kundi ito ay nakapanlulumo na show of force, pagpapakita ng lakas na hindi namang kinakailangan. Good morning na lamang paring Jundi at sa lahat, sabi ni Mirna Guillermo, asang ka? Good morning to all our friends and followers, sabi ni Maring Mirna Guillermo dito sa Facebook. PNP motto, sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, to serve and protect. Ang kanyang tanong, who? Their cohorts? Ba okay yung tanong yan, paring Boni, ha? Okay yung tanong yan. Sino ang pinoproteksyonan? Naalala ko tuloy yung mga escorts ng mga polis. Escort sa mga milyonaryo. Escort sa mga papunta ng sugalan dyan sa Rojos Boulevard. Escort ng mga polis, ng mga Chinese. Yan tuloy ang naalala ko, paring Bonifacio Año Nuevo. Sabi ni Andre Yanga, the new term of corruption in the Philippines is confidential and intelligence fund. Hindi ka nagkakamali, pare ko. Hindi ka nagkakamali riyan. Eksakto. Eksakto, yan ang bago. Bago natin pinagkukunan ng pera ng ating mga politiko, ng ating mga nasa pwesto, confidential and intelligence fund. Mantakay mo, wala yan ng mga nakalipas. Mamaya pag-uusapan natin gaano kadami ang intelligence and confidential funds na pinagsasawsawan ng mga politiko. Mantakay mo yung opisina lamang ng presidente, ha? Opisina lamang ng presidente. Out of 10 billion na laan sa tanggapan ng presidente, basic lamang to, ha? 5 billion dito confidential and intelligence fund. Kaya hindi kayo magtataka kung bukas makalawa may mga mansions na itong mga ito May mga mansion na at saka may mga koleksyonan na mga mamahaling mga kotse. May mga yate na at may mga eroplano na. Kagaya na lamang nitong DOTR, Department of Transportation. Noong araw, ang Manila International Airport, Ninoy Aquino International Airport, noong araw ay sinusulsulan ang Department of Transportation at saka ang Airport Management at saka ang tanggapan ng presidente na itong MIA, Ninoy Aquino International Airport, ay i-convert na lamang sa residential city. I-convert na lamang sa isang modernong syudad ang Manila International Airport. Mabuti na lamang isang plus ito kay Marcos. Sabi ni Marcos, hindi. Kailangan natin ng maraming mga airports. Kaya yung DOTR at saka Manila International Airport Administration ay nagpalabas na ngayon ng abiso. Ayon sa kanilang sangay, ang DOTR at ang Manila International Airport Authority ay nag-iimbita na ngayon. Nag-iimbita na sa sino mang interesadong partido na mag-qualify at sumama sa bidding ng rehabilitation o rehabilitate, operate, expand, transfer agreement ng Manila International Airport. Ano ang ibig sabihin nito? Well, may basbas na ng presidente na hindi pwedeng i-convert ang Manila International Airport bilang isang modern city. Yun ang panukala ni Xi Jinping. Gawing modernong residential city
ang Manila International Airport. Kaya yung kanyang mga kaalyado na mga negosyante, investor sa Pilipinas, kanda kumahog na magchuchu sa Malacanang noong panahon ni Duterte, na gawin na lamang itong industrial and residential modern city. Ngayon, hindi na. Ito ay inilabas na opisyal ng Department of Transportation, Manila International Airport Authority, ang kanilang imbitasyon sa sinuman na nais na pumasok, masumali sa bidding, rehabilitate, operate, expand, transfer agreement ng Manila International Airport. Kailangan dito 170.6 billion na halaga and more para ito ay maisalin sa ibang mga interesado na sumama dito sa bidding na ito. Naalala ko tuloy, natatanda ninyo, several weeks ago, ay pinarinig ko sa inyo ang tinig ng kinatawan ng anong tawag niyan, ng Ayala Corporation, na kung saan ay meron silang panukala noong paman na i-rehabilitate, ipagkaloob, nag-o-offer sila unsolicited na panukala sa DOTR at saka sa Manila International Airport Administration na isinusulong nila ang isang panukala na ipagkaloob sa kanila ang karapatan to rehabilitate, to operate, and expand Manila International Airport. Pakinggan natin ang kanyang tinig na muli. We're talking of a 57 billion peso concession payment to the government. Okay. And at the moment the government receives that, it goes into the budget and they can do whatever they want with it. And obviously, we're running a budget deficit, so this will help fill that deficit. And then in the first 5 years, the consortium proposes to spend in CapEx an additional 57 billion pesos. Okay, that's for the first 5 years. And then from year 6 to 25, because we're asking for a 25-year concession, we will be spending another 154 billion pesos. So that's a total of 268 billion pesos. Now that 268 is just a fraction of the over 800 billion pesos in economic value, in net economic value, that we believe this airport will generate, okay? Because when you add to this 268, another 280 billion pesos, which will represent the government's share in revenues and taxes from the airport. And then you add an almost equal amount, 258 billion pesos, which we believe will be the net economic value from tourism, passenger comfort and convenience, aircraft decongestion savings, items like that. So the 268 billion that the consortium proposes to spend for this 25-year period is literally just a fraction of the over 800 billion pesos in net economic value that we think will be created. Alam mo, pinapaboran ko pa itong Ayala Group na ito kaysa sa iba. At least itong Ayala Group ay halos great majority ng finances dito ay kanila. Great majority. Maski yung mga conglomerates na kasanib nito ay halos walang wisik ng influence ng Chinese Communist money. Unlike the other investors sa Pilipinas, they are all tainted. May katas sila ng pera ng Chinese Communist Party. Kaya at least itong Ayala, I am in for it. Mahigit sa 200 billion ang kanilang mga projections dyan. Itong hinihingi lamang na NEDA-approved project na ito, itong rehabilitate, operate, expand, transfer, ito 170 billion lamang. Samantalang itong Ayala,
halos ay doble pa ang mga nakalaan dito na mga calculations ng money, ng pera na maaaring pagtamasahan ng sino mang investor dito sa Manila International Airport. Well, yan, no. Alam ninyo, malaki ang koneksyon ng mga Ayalas diyan sa paliparan sa bansa. Do you know na itong kahabaan ng, anong tawag niyan, Ayala Avenue, I think, o kaya Buendia, I think Ayala Avenue. Yung kahabaan na yan ng Ayala at saka yung Buendia, diyan sa Makati, Makati Commercial District. Alam ba ninyo na yan ay dating runway ng lumang-lumang airport diyan sa Maynila, bago pa man ang Manila International Airport. Yan yung tinatawag na Nilsson Airport. N-I-E-L-S-O-N, Nilsson Airport. Yan ay ginawa noong 1937, yung kahabaan ng Ayala Avenue na yan at saka meron pang isa kasi hindi lamang parallel runway yan May cross yan may isang kalsada riyan, Paseo de Rojas, kung ako hindi nagkakamali. Yung Ayala Avenue at saka Paseo de Rojas, yan ay mga original na mga runways nung araw, 1937, nang yan ay unang-unang pasinayaan bilang opisyal na paliparan diyan sa bansa. Nung araw, merong una riyan na maliit during the, I think, American occupation, meron dyan sa Caloocan Pero hindi masyadong naging kilala ang runway dyan sa Caloocan. Ang talagang kinilala, maging ng mga historians natin, yung paliparan na pinasinayaan noong July of 1937, diyan sa Makati, yan ay ang kahabaan ng Ayala Avenue at saka I think yung Paseo de Rojas, kung ako'y hindi nagkakamali. So yan ang mga unang airport natin, runways, Manila International Airport. Kaya itong mga Ayalas, na simula pa noong panahon ng mga Kastila hanggang panahon ng Amerikano, sila na ang halos nagmamay-ari ng mga lupa riyan Kaya para sa akin, kung meron man na dapat na mag-rehabilitate ng Manila International Airport na walang halong economic clout, economic political clout ng China. Itong mga Ayalas na ako riyan Bonifacio Año Nuevo, ang intelligence ay dati na nasa utak, ngayon ay nasa bulsa na. Okay yan, pare ko Malikot ang kaisipan mo, pare ko Sabi ni Bonifacio Año Nuevo, nung araw, pare ko, ang intelligence ay nasa utak dati. Ngayon ay nasa bulsa na Yun ang mga ingenuity, pare ko, ng mga Pinoy. Yun ang ingenuity ng mga Pinoy. Kaya si Uncle Sam nung araw, nung nasa kasagsagan ng kampanya ng US Statehood Philippines, nag-isip si Uncle Sam sabi ito ni Congressman Gilman na naging kaibigan ko dito, Congressman ng New York nung araw, 1990s. Sabi ni Congressman Gilman, isa ako sa mga proponents. Muntik nang manalo. Out of 3 sa mga judges, 2 ang pumanig dito kailangan unanimous ang decision Sabi ni Congressman Gilman, muntik na Kaya lamang ang kini-question itong mga Amerikanong mambabatas natin, papaano kung maging estado ng Amerika ang Pilipinas? Sa populasyon at that time, nasa 80 1990s, nasa 80 plus pa lamang milyon. Sabi niya, kayang-kaya nilang magpaupo ng presidente sa Pilipinas Ikalawa, maraming nagdarahop ng mga Pilipino. Gawa ng political instability. Yun ang problema ng Pinas hanggang ngayon. Kaya tama ka, paring Bonnie
Ang intelligence na ng tao dati ay nasa utak, ngayon nasa bulsa na. Your broadcast is okay now in FB, sabi ni Paring Bonnie. Thank you, Paring Bonnie. Maraming salamat. Thank you so much. Palagay ko, yung kasing blow ng aircon, nakatutok sa aking microphone siguro, nahalata ko yan, yung gumaganon yung hangin eh. Kaya inalis ko muna yung tutok ng aircon dito sa akin. Masyadong mainit na eh. Kami ay nasa 79 degrees today, Fahrenheit. Kanina medyo malamig 70 kaya medyo okay ako eh. Kung alam kong iinit di sana nagbarong na lang tayo. Your audio is now okay sa FB Furel, sabi ni parang Bonifacio Año Nuevo. By the way, speaking of Chinese in the Philippines, yung Australia at saka ang Pilipinas, ito ay plus ito kay Marcos. Yan ay pag-uusapan natin mamaya. Leaders in the eyes of Juan de la Cruz. Sabi ni Juan de la Cruz, cut back. Bbm Sara Duterte plus and minus. Pag-usapan natin mamaya, mga issues nila, agrikultura, yung utang, housing, Maharlika, confidential intelligence, security, education, travel, at ang hinaharap ng mga Pilipino. Ito ang isa sa mga magaganda. Nais ko ritong saluduhan ng Presidente. Ang Australia at saka ang Pilipinas ay pumasok ng mga kasunduan. Ito, bumisita mismo ang punong ministro ng Australia dyan sa Pilipinas. And the Australian and the Philippine elevated their 7 decades ties to a strategic level. Ito yung naganap kahapon araw ng Biyernes to broaden an alliance underpinned by the rejection of China's increasing provocation in the disputed South China Sea. Australian Prime Minister Anthony Albanese and Philippine Ferdinand Marcos signed the pact upgrading their ties in Manila. They also agreed to hold an annual meeting of their defenses. By the way, hindi lamang yan. Kahapon at the other day, yung Canada, Australia at saka ang Amerika nagkaroon ng patrol dyan sa West Philippine Sea. Pag-uusapan din natin mamaya yan, mga kababayan. Marami tayong pag-uusapan. When good neighbors become the best of friends. The Philippines has rarely been a highest priority relationship for Australia. Now, Anthony Albanese is the first Prime Minister to land in Manila outside of a global summit since John Howard. It has been good long 20 years since the last visit from Australia, from the Australian leader. Their common ground is anxiety over China's assertive posture in the region. For the Philippines, which sits in the South China Sea, the concern is on the doorstep. A word of thanks to you, Mr. Prime Minister. You have made very clear that the claims that are being made upon our Philippine maritime territory are not valid. The blossoming friendship is now a strategic partnership. We have common views about the need to uphold international law, and Australia's position on that will continue to be consistent. New commitments have also been made in agriculture and around working holiday visas. China used this week's ASEAN summit to try to ease tensions with some of its Southeast Asian neighbours. The tone of this visit suggests the Philippines was far from convinced. To have friends like you and partners like you, especially on that subject, is very gratifying. The next step, sailing side by side through contested waters. Sitting in the heart of the South China Sea, the Philippines is a valuable friend to have. The speed of its swing to the west took many by surprise as it seeks support in its diplomatic scraps with China, although those allegiances could shift again just as fast. Australia's Prime Minister is embracing the closer ties as he heads into the larger diplomatic arena of the G20 in Delhi this weekend. Tom Lowry, ABC News, Manila. Thank you very much, Tom Lowry ng ABC News dyan sa Manila. Galing yan dito sa amin sa New York sa Tom.
Thank you. Maraming salamat. At ngayon ay nasa ikalawang bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live. Normelinda Salvo Gumbuk. Thank you. Maraming salamat sa audience natin dyan at also kay Udelia Tablet. Udelia Tablet. Juan, Saturday Live. Saturday Live. At pag-usapan natin ang mga issues na mga kapitbahay, mga issues natin na may kaugnayan kay Juan de la Cruz. Inside, guro-guro, opinion, Pan Saturday Live. 60 is the new 20. Hindi edad ang tinutukoy ko, bigas ang aking tinutukoy. BBM aka bigas, biglang mahal. Yan si Juan de la Cruz, Bonifacio Año Nuevo. Yan ang kanyang tinig. Sabi niya, 60 is the new 20. Hindi edad ang tinutukoy natin. Bigas po ang tinutukoy natin. BBM, ibig sabihin niya ngayon, ay bigas, biglang mahal. Yan ang sabi ni Bonifacio Año Nuevo. Yan din halos ang sabi ni Juan de la Cruz, mga kapitbahay. Sa ating issue ngayong araw na ito, araw po ng Sabado, 9 ng Setyembre, kadaraos lamang kahapon ng traslasyon dyan sa Naga City bilang pasimuno ng Peña Francia Fiesta. Sa mata ni Juan de la Cruz, ang mga leaders natin, sabi ni Juan, you cut back. Magbawas. Ang pamunuan natin, maraming mga minuses, iilan lamang ang kanilang mga pluses. Sara is out of place, sabi ni Juan de la Cruz. And the country needs a change. Hindi barya ang kailangan ng bansa, pagbabago. Yan ay may mga kaugnayan sa mga proyekto ngayon na sinasandala ni Juan de la Cruz. Ang pag-asa nila sa kinabukasan dito mga nakasandal, agrikultura, ang utang ng bansa, ang housing project ni Marcos, ang Maharlika Investment Fund, ang Confidential Intelligence Fund, ang security ng mga opisyal, ang edukasyon ng mga kabataan, ang biyahe ng presidente. Diyan nakasalalay ang hinaharap ng bansa. Well, hindi ko alam kung saan ko pasisimulan ito. Napakarami ng mga issues na ito. Ang sa aking nakalipas na halos ay ilang buwan na iniimbak natin ng mga impormasyon na ito. Feedbacks ni Juan de la Cruz. Simula nang maupo sa pwesto si Marcos Hunyo 1 of last year. 1 taon, 2 buwan at 9 na araw na nakaupo si Marcos at si Sara Duterte sa pwesto, legitimate man o illegitimate. Hindi na yan ang pinag-uusapan natin. Sabi ko nga, nung nakalipas na mga broadcasts natin, for the country to have a change, tanggapin natin ang katotohanan na. Otherwise, tulungan natin ang TN Trio. Kung kayo ay hindi satisfied sa pamumuno ni Marcos after 1 year, 2 months, and 9 days, kung hindi kayo satisfied, wala kayong magagawa na riyan. Mapatalsik man si Marcos dahilan sa umiigting na kampanya ngayon ng kanyang bitter half. Mapait na kapartner, Sara Duterte. Sa kabila ng matatamis nilang mga pagpapakitang gila sa tao, naandyan pa ang magkaabreyasiyete, naandyan pa ang magbiruan, sa ilalim nito may kumukulong digmaan.
Remember si Duterte, ang presidenteng dati, paminsan-minsan pumipitik kay Marcos. Natatandaan ninyo si Rodrigo Duterte, anong sabi niya kay, anong tawag niyan? Kay Marcos noon. Ang tawag niya kay Marcos noon, without mentioning name, yung drug addict sa Malacanang. The other day, ang sabi niya naman, doon sa 20 pesos na even yung 41 pesos per liter na bigas, sabi niya, nag-i-imagine lamang yung presidente ninyo. Imposibleng mangyari. Mga pitik ng dating presidente. Reading between the lines, makikita ninyo ang kanyang anak, ganun din. Remember, nagbitaw sa partido dahil lang kay makapagal. Bakit? May kutsaba yung dalawa. And they are preparing for the next local elections in 2025. Kaya etong umiigting na pagbatikos kay Bongbong Marcos, everything there emanates from the camp of Sara Duterte. Huwag na nating pagpatumpik-tumpikin pa yan. Tingnan ninyo yung mga binabayaran ng payola ng Duterte camp na mga vloggers. Diyan ninyo makikita ano ang mga bansag nila. Mga ahas sa Malacanang, mga kung ano-ano, mga tambaluslos. Yun! Yan ang grupo na nasa kaliwa ni Marcos. Yun ang sumisira ngayon na kalawang kay Marcos. Unfortunately for the Filipinos, managumpay man ang mga ito, lalo kayong masasadlak sa hindi ninyo maruruk na pagdurus at paghihirap. Bakit? Sa surveys na ginagawa natin dito, Sara is out of place. Sara is out of place. Simulan natin mga kapitbahay. Etong mga issues na ito na mga pinag-uusapan natin. Ito lamang na price ceiling. Hindi umiimik si Sara rito, pero namamalakpak ito Enjoying the scenery. Si Sara Duterte sa kapalpakan nitong price ceiling na ito ni BBM. Kaya hindi si Sara umimik. Yung kanyang tatay. An extension of the minds of the opposition. In fact, the father of the minds of the opposition, Rodrigo Duterte. Ano sabi ni Rodrigo? Para kayong nangangarap nito Imposibleng mangyari yan Ceiling price ni Mr. Marcos na naging dahilan ng pag-resign, sabi ng kampo ni Mr. Marcos, sinipa nila. Yung ekonomista dapat ay kanilang binigyan ng pagpapahalaga. Gawa ng ang ekonomista na ito ay mas marunong kay Marcos sa takbo ng checks and balances, ng profit sharing, ng pagkalugi, etc. sa larangan ng ekonomiya at ng negosyo. Naging biktima rito, Cielo Magno na ngayon ay tinanggal sa serbisyo. Sabi niya, nag-resign siya, pero sabi ng kampo ni Marcos, tinanggal. Sabi niya, I tendered my resignation from the Undersecretary of the Department of Finance effective September 16. I was grateful in the opportunity given to me to serve the Filipino people, but I think the academe will give me the flexibility I need to advocate for good policies. Sa madali sabi ni Cielo Magno, hindi maayos ang polisiya sa ekonomiya ni Marcos. Dito na lamang sa, which is the cause of it, dito lamang sa paglalagay ng price ceiling. 41, 45. 41 sa regular meals, and then sa well milled ay 45 per kilogram. Bakit mo parurusahan yung mga nagtitinda na ang presyo nila
ay dinidikta lamang ng mga nabibili nilang mga palay o mga bigas galing sa mga hoarders, mga hoarders, mga middlemen. In fact, ang Juan de la Cruz na may malawak na kaalaman sa ekonomiya nagsasabi na ang presyo ng anumang bilihin, pag ito'y nagdaan na sa napakaraming mga balasubas na mga middlemen, unrealistic na, artificial na ang presyo na makararating sa taong bayan. Marami ng patong, kontrolado rin na may kartel ang mga tao nito. Kung hindi alam ni Mr. BBM, dapat pinanood niya yung hearing ng Senado. Dapat pinanood niya yung mga kartel riyan na ibinuwayang-yang ng mga senador diyan sa Senado nitong nakalipas na mga buwan. Kartel ang may operasyon ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing mga bilihin. Nagsimula tayo sa sibuyas. Dumating tayo sa bawang. Ngayon naman ay mga bigas. Naandyan na ang kamatis. Mantakan mo yan. Agriculture. Mr. President, you are the secretary. Kung hindi mo nakikita ang dapat na gawin, ipagkaloob mo sa isang magaling na agrikulturista. Yan ang ginawa sa Singapore. Kaya yung Singapore napakaliit, pero pinairal doon ang pulisiya na makatao, makabayan. Ang Vietnam, komunistang bansa. Nakita niya ang kahirapan ng digmaan ng nakalipas noong mga 1960s. Vietnam War. Talo na tayo ng Vietnam. 60s lamang yan, 67, 68. Naging normal ang kanilang gobyerno 1970. Tayo ay 1946 pa. The Rising Tiger of Asia. Pearl of the Orient. Ngayon sadlak. Bakit? Gawa ng tama yung sabi ni pare kong Bonifacio Anunuevo eh. Na ang bigas ngayon ay ginto. Tama ang sabi nitong Juan de la Cruz natin. Mali na naman, price ceiling na nga mali eh. Tingnan ninyo ang sigaw ng mga magsasaka, Juan de la Cruz. Binibenta po namin itong mga palay 17, 20 pesos per kilo. Sabi ng mga samahan ng mga magsasaka, kung ito ay ididiretso lamang, isama na natin yung paggiling nito, pagpatuyo nito, paggiling nito, pagsako nito, mahal na dyan ang 25 na per sako o per kilo ng bigas. 25 per kilo, mahal na. Kung legal lamang ang paggiling ng palay, paglinis ng palay, pagbilad ng palay, mahal na ang 25 riyan. Pagkatapos dadalhin mo yan direkto sa mga retailers, kikita sila ng ₱1, maaaring 27. Magkakaano ang bigas ngayon? Gusto nyo makita ang presyo ng bigas ngayon? Ito. Print ko sa black and white kasi sayang ang printing yan. Yan ang presyo ng bigas. 48, 49, 50, 57, 58. Yan ang presyo ng bigas ngayon. 59. Yun ang mga presyo. Bakit? Sandamakmak ang nakapatong sa gitna. Kaya yung pagsakal ni Presidente sa mga retailers, mali. Minus. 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 May takot ba ang Presidente na galawin ang mga nasa gitna? O may koneksyon ng Presidente para magkaroon tayo ng importasyon ng mga bigas? Sabagat yung mga nasa gitna, kumikita ng malaki, hindi sa mga galing
sa mga magsasaka, kundi yung mga galing sa mga ibang bansa. Madakay mo IRRI, International Rice Research Institute. Sino ang mga nagpadala na mga magsasaka mag-aral sa IRRI? Thailand, Cambodia, Malaysia, Singapore, Taiwan, Formosa nung araw. Nag-aral ang mga ito dyan sa Pilipinas, nagkaroon ng mga hybrid, etc., na iba-ibang klase ng palay, ng bigas, o ng mga palay, saka galing sa IRRI. Umuwi sa kanilang mga bansa, pinagyaman ang mga natutuhan. Ang Pilipinas ngayon ang importer ng palay na bigas na galing sa mga ito. Mali ang presidente. Minus ang grade natin dito. Pagkatapos pag-iinitan natin itong mga tao na sumasalungad sa atin. Sabi ng Grain Retailers Confederation of the Philippines sa kanilang emergency meeting para maipaabot ang kanilang mga hinaing. Sabi nila, yung tulong, sapagat ito ang panagot ng gobyerno, okay, tahimik na lamang kayo. Tahimik na. Magbibigay na lamang kami ng 15,000 sa mga maapektuhang mga retailers. Yaan ay panandali ang aliw para kang bumili ng kasayahan sa loob ng kabaret. Panandali ang aliw. 15,000. Sinugatan mo na, pinahirapan mo yung mga retailers, bibigyan mo siya ng candy. Lollipop. Lollipop, 15,000. Tama ba o mali na naman? Minus na naman yata ito Bakit? Ano ang dapat sanang ginawa? Bakit yung mga magsasaka? Doon tayo mag-focus, hindi sa retailer Doon tayo sa mga magsasaka sapagat sila ang producers ng bigas na galing sa palay na kanilang inaani. Doon tayo mag-focus, Secretary of Agriculture tayo Yung source, yung pinanggagalingan. Ang ginawa mo, ito yung tubo ng tubig. Galing sa Lamesa Dam. Lamesa Dam. Ito yung Lamesa Dam, ito ang tubo. Papunta sa bahay ni Juan de la Cruz. Ang ginawa mo doon sa bahay ni Juan de la Cruz, doon mo inipit. Tumutulo na Tumutulo na yung gripo ng bahay ni Juan de la Cruz. Doon mo pa sinikipan. Dapat, Secretary ka ng Agrikultura, bakit tumutulo roon mahal pa? Baka may bara along the way. O baka doon sa pinanggagalingan wala ng tubig. So ano ang dapat gawin? Dapat, Mr. Secretary, ang source ng pagkain na ito, ang source ng bigas ay palay. Doon natin dapat pinag-ukulan ng pagpapahalaga. Bakit mahal? Ngayon 17, 20 ang bawat kilo ng palay. Bakit mahal? Sabi ni Juan de la Cruz, mahal po ang fertilizer. Marami pong namamatay na tanim namin sapagat walang irrigation. Wala hong tubig So ano dapat gawin? Tingnan mo, National Irrigation Administration, pinagmumura ni Tulfo. Gawa ng marami sa kanyang natuklasan at sabi ni Juan de la Cruz na rin, yung National Irrigation Administration, maraming kapalpakan. Sa mga lupang dapat irrigated, wala pang kalahati ang nadaluyan ng tubig. Problema ng gobyerno yan. Bakit hindi pinapansin? Yun ang dapat iunang inupuan ng presidente bilang sekretaryo ng Agrikultura. Ikalawa, taxes. Diyan sa mga fertilizers kaya nagmahal. Dapat siguro
Marami naman tayong nakukurakot na pera riyan, intelligence, confidential fund. Maanong tapyasin natin ito? Ibigay na lang natin ang confidential at saka intelligence fund sa nararapat na mga ahensya. Ano ang nararapat na ahensya nito? Mga police, authority, nagpapairal ng peace and order. Edukasyon, meron kang 650 million na intelligence fund. Ano ka? Gago? Intelligence Confidential Fund, okay na ang presidente. Pero sobra-sobra yung kalahating 600 billion o 5 billion confidential sa opisina ng presidente. Kaya kayo may mga security, 54 na seguridad, vice presidente, 43. Sus, patawarin tayo. Anong mga kriminalidad ang ginagawa ninyo? At kailangan kayong bantayan ng 43 mga security guards. Dapat yung mga magsasaka, yung pangangailangan nila ang dapat na inuna ng gobyerno. Fertilizer, nagmamahal. Bakit? Ang buwis ay malaki. Alisin mo ng buwis. Instead na 15,000 ay pinagkakalob ninyo sa mga retailers, alisin ang buwis ng mga pangangailangan ng mga magsasaka. Meron pa kayong pavat-vat dyan eh. Sandamakmak ang pinagkakakitaan ninyo eh. Alisin ang mga taxes na ito ng mga bagay na kinakailangan ng mga magsasaka. Bakit nagkakasandamakmak ngayon ang mga utang ng pamahalaan? Gawa ng mali. Minus na naman. Mali ang channeling ng mga pera ng pamahalaan. Mantakin mo sa loob ng 1 taon, 2 buwan, 9 na araw, ang presidente ninyo labas-pasok ng bansa. 15 na biyahe ng inyong presidente. Okay sana yung kanyang diplomatic objective, okay sana eh. Pampaganda ng pananaw ng mga leaders ng bansa sa Pilipinas. Pero ito ay panandali ang aliw lamang yaan. Yaan ay parang yung mga foreigners pumunta ng cabaret o ng club, nagpakaligaya roon. Paglabas, nakalimutan na hindi nga alam ang pangalan ng babae na kanyang nakasama sa loob ng kabaret. Yun ang mga mangyayari dito sa mga pagbisita ni Marcos sa ibang mga bansa. Kung sa loob ng bansa, sandamakmak ang mga dapat na baguhin, dapat na ayusin. Kagaya nitong maling channeling ng pera. Meron bang investor na magbibigay ng kanilang kumpiyansa sa Pilipinas? Kaya yung mga pinangangalandakan ng presidente na biyahe kung saan-saan, pagbalik ay nakangiti. Ladies and gentlemen, we received pledges in the amount of $20 billion from ganitong country. Pledge lamang ho yan eh. Naalala niyo si Duterte? 6 na beses siyang pabalik-balik sa China. Kausap niya mismo si Xi Jinping. Sandamakmak ang kanyang enturahe na kasama sa China. 29 billion ang mga pledges na tinanggap niya. Anong nakarating? Umalis na lamang siya. Wala pang 1 bilyon. Wala pang 1 bilyon dolyar ang natanggap na investment ng bansa. Tinarantado siya ni Xi Jinping. Bakit? Mukha siyang tarantado nung pumunta roon eh. Si Mr. Marcos na meron siyang postura na parang kagalang-galang. Kaya lamang sayang yung binili niyang Amerikanang mamahalin. Sayang yung kurbatang mamahalin na nakadisplay roon sa mga bisita niya. Kung pagtingin, pag-alis niya sa bansang dinalaw niya,
Pagtingin ng mga investors na nangako sa kanya, teka, okay ba doon sa Pinas? Muna, ang priority roon, in-check eh. Tingnan ninyo mga high-rise building doon, puro Chinese ang mga investors dyan eh. Ang mga nakatira, exclusive mga Chinese din eh. Mag-i-invest ba tayo sa Pinas? Wala naman silang factory roon na pwede nating investan eh. Manpower. Bakit tayo pupunta pa roon? Papuntahin na lang natin dito, gawin nating alila, domestic helper. Why? Sa baka dyan nakafocus ang gobyerno eh. Services, call center, domestic helpers, diyan nakafocus ang gobyerno. Pero yung kailangan ng pamahalaan na maaaring mag-imbita sa mga investors, manufacturing kasama na riyan ang mga byproducts ng agrikultura. Wala ang Pilipinas. Kaya ano nangyayari? Eto, nangutang na naman si BBM. Nangutang na naman. Nangutang na naman ang inyong presidente. Minus grade again ng presidente. Matakain mo si Rodrigo Duterte, iniwanan ni Ninoy Aquino Jr. ng surplus money. Sandamakmak na pera ang iniwanan ni Noynoy Aquino kay Rodrigo Duterte. Nung umalis siya sa pwesto, may naiwan ang kaba ng bayan ng malaking pera. In fact, you remember, pinagtawanan pa si Noynoy Aquino nung ito ay mag-open ng pagpapautang sa ibang bansa. Nagpautang ang Pilipinas ng extra money investment ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Pinagtawanan siya. Umalis siya sa pwesto na positibo ang kaba ng bayan. Nag-iwan siya ng malaking halaga kay Duterte. Positive. Plus. Umalis si Duterte noong 2022. 13 billion o trillion dollar yan ha. 13 trillion pesos ang iniwanan ni Duterte kay Marcos. Ngayon, 1 year, 2 months, 9 days, ang utang na ng Pilipinas, 14 trillion, 240 billion. Utang ng Pilipinas, end of July. End of July lang yan. Wala pa yung August. May idinagdag pa tayo nitong August. Ito lamang na nakalipas na 1 year and 1 month sa panahon ni Bongbong Marcos. Ang utang ng Pilipinas dati ay let me see. Dati ay 14 trillion 150 million. 14 trillion 150 million. Utang ng Pilipinas. Noong June, yan ay 1 year eksakto na pamumuno ni Marcos. From 13 trillion, naging 14 trillion. Sa loob ng 6 na buwan, sa loob ng 1 taon, ano nangyari sa aking Facebook? Sa loob ng 6 na taon, na-distract kasi ako, nawala ako ng screen. Sa loob ng 1 taon, ay nakautang kaagad si Marcos ng 1 trilyon, 1 trillion. And then, end of July, sa 1 buwan lamang, from June 30 to July 30, nangutang na si Marcos ng umaabot na 9 billion ang nairagdag na utang in 1 month ni President Ferdinand Marcos Jr. Kaya, hindi lamang yung utang ang dinadala sa likod ni Juan de la Cruz ngayon,
kundi maging yung deficit. Sa kawalan ng kaalaman ng kasalukuyang pamamahala, maging ng Vice Presidente na dapat ay tagabulong ng Presidente, wala ring alam ito eh. Sa loob ng 1 taon, 2 buwan, 9 na araw, ang deficit. Ano ang deficit? Ang diferensya sa umagitan ng negosyo nating export at ang import natin o gastusin natin sa bansa. Trade deficit. Alam niyo kung magkakaano ang diferensya? Magpapalabas tayo ng ganitong dami ng pera para sa pagbayad natin sa mga imports. At kumakabig tayo ng mga ibinibenta nating produkto galing sa Pilipinas sa ating mga export. Ang deficit nito, total, ay 16 billion 490,000 o million. 16 billion 490 million pesos. O ang diferensya natin dito mahigit sa 10.5%. Noong import-export deficit natin noong nakalipas lamang na buwan ng Hulyo. Kita mo yan? Pataas ng pataas. Every month, simula nang naupo si Marcos, pabagsak ng pabagsak ang export natin kumparado sa import. Karamihan sa ini-import ng Pilipinas ay remnant pa ng ugali ni Rodrigo Duterte galing sa China. Poor quality products. Poor quality products galing China. Wala pang buwan sira na. Mantakay mo yan. Mahigit sa 10.5% ang itinataas ng pagkakautang natin deficit sa pagitan ng importasyon at saka eksportasyon ng bansa. Pero sa kabila nito, siyempre, appointees ng presidente, sabi ng Bangko Sentral, okay lang eh. In fact, meron tayong pangpuhunan sa Maharlika eh. Meron tayong pampuhunan sa Maharlika, sabi ng Central Bank. Central Bank Governor Eli Remolona, appointed ng presidente. Sabi niya, meron tayong inilaan na 31 billion pesos diyan sa Central Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas, na pwede nating ipahiram para initial na puhunan ng Maharlika. Matakay mo yan. Pinirmahan ng presidente yung nakapikit, nakapiring na mga mata ng Kongreso, ng Senado, yung mga alyado nito. Permado yung Maharlika. Walang tsetche-bureche. Parang yung budget ng presidente na tumagal lamang ng wala pang kalahating oras sa deliberasyon sa komitiba sa Kongreso at Senado. Ganon din ang intelligence at budget ng Vice Presidente na kaagad-agad ay pinatigil na ang anumang diskusyon ng anak ng presidente na si Marcos. Wala na rin tsetche-bureche. Aprobado. Budget ng Vice Presidente, wala pang 20 minuto. Yun ang mga nangyayari kapag ang presidente na ang kumikilos. Yung kanyang mga kaalyado sa Kongreso, Senado, amen, amen, amen. Kaya maging dito sa Maharlika Fund, wala nang tsetche-bureche, aprobado. Teka muna, sabi ng oposisyon, sabi ni Juan de la Cruz, muna, saan galing ang perang ilalagay dyan para puhunan? Yung SSS ninyo, yung GSIS. Sabi ng mga nag-invest dito, hindi pwede, aming pera yan eh. Kaya sabi ni Presidente, ngayon okay, wag muna. Pero bukas makalawa, makakalimutan na yan eh. Cabbage style ng China. Paunti-unti. Ngayon dito muna tayo sa Central Bank. 31 billion ang sabi ni Eli Remolona. May nakalaan na kaming pera riyan eh. Yan muna.
Sabi naman ni Jokno, wag muna ninyong intindihin yung SSS, GSIS. Pag nakalimutan na ng kanilang mga pensyonaro riyan, saka natin unti-unti ang kaltasan. Yun. Walang pera ang gobyerno. Pero sandamakmak ang intelligence fund, sandamakmak ang confidential fund. Meron pa tayong Maharlika, wala naman tayong pang-invest. Kaya ano nangyayari? Yung mga tao na dapat umasa na mabuhay ang kanilang mga pamilya, simula sa mga magsasaka, pinabayaan. Meron tayong presidente na dapat mangalaga rito sa Bakatsya, ang Secretary of Agriculture, walang alam. Nabuhay yan sa golden spoon, hindi lamang silver spoon, nabuhay yan sa golden spoon. Walang alam yan sa putik, walang alam yan sa traktora, walang alam yan sa kalabaw. Hindi pa nakahawak ng balahibo ng kalabaw yan. Pero may pangarap na malaki. Sabi nga ni Cielo, taliwa sa law of economics, mga galaw nito Kaya sabi ng kanyang executive secretary, sipa ka ngayon. May komentaryo ka, ayaw mong makiisa sa galaw at proyekto ng gobyerno. Sipa ka ngayon. Kaya yung kanyang economic advisor, assistant secretary, tanggal. Sabagat hindi nila kasukob sa kanilang umbrella. Yung kanilang umbrella, walang alam, unfortunately. Kaya ano nangyari, maging sa labor force natin? Ano ang sabi ng Malacanang Communications? Sabi nila, gumaganda po ang employment rate natin Maganda. Dumarami ho ang mga nagkakatrabaho. Pero ano ang sabi nitong record mismo? Gobyerno mismo ito April, unemployment rate 4.5%. April yan. Tumaas ng tumaas. July, 4.8% unemployment ng mga employable na mga mamamayang Juan de la Cruz. Pero wag ho kayong mga landakan na may trabaho pala ang employment rate para natin ang unemployment, yung mga walang trabaho 4.8 pala Kahit na noong April 4.5 lamang, ngayon tumaas na yung walang trabaho. Wag ho kayong masaya. Sabagat kayo napabilang dito sa walang trabaho. Huwag din kayong magtampisaw ng katuwaan, lalo na kung kayo'y may trabaho. Sabagat, ang tanong, magkakaano ang sinasahod ninyo? May trabaho pala kayo, Okay, lucky you. Sabi ng record na nakuha natin, underemployed. Underemployed. May mga trabaho, pero mababa ang kinikita. Alin ito? Yung mga nagtitinda ng sari-sari store, yung mga tindera sa palengke, yung mga tindera sa supermart, yung mga tindera sa mall. Magkakanong mga kinikita ng mga ito, yung mga tricycle drivers. They are classified as employed. Yung mga habal-habal, para lamang gumanda ang record ng gobyerno, classified sila as employed. Yung mga motorcycle taxis, considered na employed sila. Sila'y nakarecord sa ating census na may trabaho. Sa ilalim ng labor code ng Pilipinas, may hanabuhay ito. Pero magkakanong kinikita? Dito po sa mga nasa labor force natin, noong Abril lamang, itong taon na ito, ang underemployed, kumikita ng mababa kaysa sa minimum wage. Mababa sa minimum wage. 13% na mga may empleyo, 13% na mga may trabaho. Ibig sabihin, sa bawat 100
Sa bawat 100, 13 dito ay ang sahod ay mababa kaysa sa minimum na dapat niyang kitain. Yan, Abril. Dapat sana habang tumatagal, gumaganda ang sahod mo. Hindi eh. Nitong nakalipas na buwan ng July, ang record ng pamahalaan mismo, yung mga underemployed, below salary range, 16%. Nung Abril lamang ay 13%, ngayon ay 16%, 3% ang ibinagsak. Sa madalit sabi, sa 100 again ng mga Pilipinong nagtatrabaho, mga tricycle driver kasama na riyan, mga habal-habal kasama na riyan, naglalako ng tuyo kasama na riyan, may trabaho kayo eh. May kita kayo according to the classification ng Labor Code ng Pilipinas. May trabaho kayo eh. Pero noong July, 16 sa bawat 100 ay mababa ang pasahod. Mababa ang kinikita. Minus na naman sa pamamahala ng ating pamahalaan. Kayong mga may trabaho, buena sala kayo sabagat baka meron kayong PhilHealth. Baka may PhilHealth kayo. Ano ang PhilHealth? Ito'y quasi-government agency. Ang mga namumuno rito ay appointed ng presidente. Ang mga official dito ay dapat mangalaga sa kalusugan ng mga mamamayan. PhilHealth eh. May trabaho ka, kailangan meron kang deduction dito. At pag nagkaroon ka ng pangangailangan, libre ka na magagamot ayon sa mga alituntunin ng PhilHealth. Mahigpit ang kanilang collections. Pero ang reklamo na natagpuan natin dito is that maraming mga miyembro ng PhilHealth ang hindi nakaka-eksperyensya ng mga benepisyo na dapat sa kanila. Sa kabila ng intense collection, nakalagay dito ng PhilHealth sa kanyang mga miyembro nito. May kita pa ang PhilHealth, gawa ng ang batas ng PhilHealth na pinasa, nagsasaad na ang kita ng mga gamings sa bansa sa ilalim ng PAGCOR. Ang kita ng PAGCOR at least ay 10% yata napupunta para maragdagan ang pundo ng PhilHealth para yung mga miyembro nito na nangangailangan ng tulong ay maalwal na nakukuha ang kanilang mga benepisyo. Ang kaso yung mga miyembro ng PhilHealth umaangal. Madalas hindi kami nababayaran ng mga dapat na galing sa PhilHealth nang masuyod ang kanilang problema. Eto pala, yung pera na inilalagat ng mga miyembro ng PhilHealth diyan sa naturang ahensya ng gobyerno, inilalaan sa investment ng PhilHealth sa mga bagay na negosyo ng iba. 534 billion. 534 billion ang inilaan ng PhilHealth para sa kanilang investable fund. Maximum of 466 billion inilaan ng PhilHealth para ipautang sa mga kumpanya, mga korporasyon para kumita sa interes nito. Samantalang yung mga unpaid obligations ng PhilHealth umaabot ng 27 billion. Hindi na babayaran ng PhilHealth sa mga ospital na pinasok o kaya nag-attende, nagpagaling ng mga pasyente na miyembro ng PhilHealth. 27 billion hindi na babayaran ng PhilHealth sa mga hospitals, mga medical institutions na sumasandal, gumagamot sa mga miyembro ng naturang PhilHealth. Patakin mo yun. Baka naman ito
magpapautang pa rito sa Maharlika para lamang mabuhay ito sabagat walang kumakagat, by the way. Walang kumakagat na foreign investors diyan sa Maharlika para gamitan ng pundo. Wala. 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 Ano ang dapat na gawin? Puro palpak itong mga nakita natin dito. Ala na tayong oras. Marami pa, napakarami pa ng mga bagay na malungkot sa kaisipan ni Juan de la Cruz. Gawa ng kaya tayo naghahalal ng opisyal ng gobyerno mamuno, presidente, vice-presidente, para sa tao, for the people, of the people, and by the people. Inihalal natin yung mga yan. Masaklap lamang dito, granting for the sake of argument, na legal na naupo ang presidente riyan, sinong may kasalanan? Granting for the sake of argument na hindi ito maniobra ng Chinese Communist Party, sinong may kasalanan? Si Juan de la Cruz. Bakit? Kasalanan din ng gobyerno kung bakit hindi alam ni Juan de la Cruz ang mabuti at saka ang masama. Ang may tunay na pagmamahal sa gobyerno at doon sa wala. Kasalanan din ng gobyerno. Bakit? Sabagat yung hinalal ninyo simula nung panahon ni Mr. Marcos the Old, simula noong 1965, ang mga hinalal ninyo sa pwesto natuto ng isang bagay. Ang magpayaman sa mga sarili nila, sa pamilya nila, at sa kanilang mga kaibigan. Cronyism, nepotism, dynastism. Yun ang natutuhan ng marami sa mga politiko natin. Kaya gusto nila na manatiling mangmang, walang pinag-aralan si Juan de la Cruz. Kaya nga ang inilagay nilang sekretary ngayon sa palala na takbo ng gobyerno ng Pilipinas, ang nilagay na sekretary ng edukasyon ay walang iba kundi si Sara Duterte. Bakit? Sabagat walang alam ito sa patakbo ng edukasyon. Ang alam nito, magsipilyo kayo ng tama. Ang alam nito, sino sa inyo ang na-recruit ng NPA? Walang alam yan. Baka masuntok pa kayo riyan kung kayo magreklamo. Walang alam ang inyong vice-president. Walang alam sa larangan ng edukasyon. Kaya tingnan ninyo, vice-presidente. Ano ang record? Last week, sinabi ko na sa inyo, anong mga natutuhan ng vice-presidente? 10 mga van donated by Chinese Communist Party nawala ayon sa record ng COA. Isang ambulansya bilang alkalde pa ito ng Davao. Nung iniwanan niya ang Davao, ayon sa COA, isang ambulansya nawala. Wala sa record. Lahat ng mga ito on the record, donated by the Chinese government to the Filipino government. At hindi lamang yan. Hindi lamang yan. Meron pa. Mga pera pa ito Sa ilalim ng PPE, Property, Plant, and Equipment, value, 100,000 million billion, 9.5 billion pesos, representing 40% of the total assets of Davao City Government. Nawawala. Vice-presidente yan, Ngayon na. Yung mga inventaryo, nawala rin. Ngayon, 2022, walang budget ng Intelligence and Confidential Fund ng Vice-presidente. Meron siyang ginastos, 221 billion. Sinalo naman kaagad ng presidente. Galing sa aking opisina yan. Sabi ni BBM. Galing sa aking opisina. Binigay ko sa kanila. Pero sabi ng mga magagaling sa saligang batas, bawal yan Bawal kang mag-augment o magdagdag ng pundo sa isang walang pundo. Walang batas. Walang ahensya.
Intelligence Fund, wala niyan ang Vice Presidente. Bakit bigla ang nagkaroon? Isang buwan na naupo si Sara Duterte. Sabi ni Drenone, unconstitutional. 125 million confidential fund na inilagak sa sangay ng Vice Presidente buhat sa Presidente. 125. Correction. Hindi 221. 125 million. Yan ay 2022. Ngayon naman meron siya. Ha? At hindi lamang yan, natutuhan niya. Kailangan rayna ako ng tawag ng tanghalian May security ako. Sabi ng COA, teka muna. Bakit ang dami naman ito? 433 mga security guards ang nasa plantilla ng Vice Presidente noong 2022 lamang. Matagal, sandamakmak, 433 security guards. Noong nakalipas na taon ito, 2022. Bakit sa sandamakmak? Ano nangyari? Pagkatapos itong 2024, meron na naman siyang hinihingi. Confidential fund ulit. Under the Constitution, no law shall be passed authorizing any transfer of appropriations from one office to another. I repeat, under the Constitution, no law shall be passed authorizing the transfer of appropriation because the power to appropriate public funds belongs to Congress and not to anyone else. Now, the Constitution provides an exception, and the exception is the Congress may by law authorize agencies to augment any item from the respective offices from savings in other items in their budget. To repeat and make it simpler, transfers from one agency to the other is prohibited. Exception when there is a need to augment the item. Now, so that's the first basis. So the question is, was there augmentation valid under the law? I was there when this budget was being debated upon in 2022. And there was no request for confidential and intelligence budget from the office of the Vice President. So there was no item. Since there was no item, then you could not augment. What can you augment? Because there is no deficiency in the item that needs augmentation. There is no item for confidential and intelligence funds in the office of the Vice President when we debated on this budget in 2022. Yan ay galing mismo sa senador na nakaupo during that time, Kaya maraming misteryo itong ating presidente at vice-presidente. Unfortunately, ang nagsasapo ng lahat ng kahirapan ito, walang iba kundi si Juan de la Cruz. Sabi ko na nga, kung granting for the sake of argument na naupo ang mga ito ng legal, at kung illegal, suportahan ninyo ang TN Trio. Yun lamang ang way out ninyo, wala nang iba. Para mailikas kayo sa kahirapan sa kasalukuyang pamamahala. Mismong ang tatay ni Sara Duterte ay nagbigay ng babala. Tatay mismo ni Sara Duterte. Nagbigay ng babala ito sa kanyang anak. Kayong mga mamamayan, tandaan ninyo, hindi ko nga madisiplina itong aking anak Kita mong sheriff binugbog. Kita na ninyo. Where can you find a mayor mauling a sheriff in front of everybody on TV? Very proud pa yung tatay. So, be careful with that woman. She can oust even a speaker. She operated in Davao. Babae ito She operated in Davao as mayor. Tira mo nangyari sa Congress. O di, natanggal siguro. Herson Alvarez. Lalo na ito. Yun. Ayaw mong banggitin Sabi niya na,
Itong si ganun pangalan niya. Nakalimutan ko yung palagi. Si Tourism. Sa tourism siya. Si Berna. Bernadette. Noong ko na nalaman, nung nagkita kami sa Congress, sinabi daw ni Inday, nagkita sila sa washroom. Si Inday yung maneuver niya. Kaya pati ako, pag naisahan ako niya, baka Nakita na ninyo. Tatay mismo may sabi ha. Tatay mismo ang may sabi. Mag-ingat tayo kay Inday Sara. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, paring Arnel Mercado, ang hirap din naman lahat ng Pinoy ay nakakapansin yan. Mostly mukhang okay lang sa kanila. Nagaguhin sila. Kaunti lamang ang kumikilos. Mukhang sawana sa pagkilos ang iba. Kumbaga, sumuko na pare ko nagtaas na ng kamay Bakit? Kung ikaw ay nakakakilala pa ng mabuti at masama at marami sa mga kapitbahay mo ang bulag, pepe at bingi, minsan nga ay mawawalan ka na ng pag-asa. Suko ka na lang. Paring Arnel Mercado, good morning from Winnipeg. Sabi ng kaibigan natin, ang salot ay proud na proud sa anak. Pare-parehas kayong mga salot, ala kayong malasakit kay Juan de la Cruz. Sabi ni paring Andre Yanga. Dami niyang mga ghost employees noon sa Davao. Akala mo pag-aari niya ang Pilipinas kung umasta. Sabi pa ni paring Andre Yanga. Aha. Yes, kasalanan ni Juan de la Cruz. Mas gusto nilang maging alipin habang buhay. Alam mo hindi ko 100% na sinisisi itong mga ito Gawa ng sila, masyado silang naniwala na sa politika sa bansa natin Kumbaga, sabi ng mga kano, thinking outside the box. Dapat nag-iisip tayo sa labas ng paligid natin. Wala na. Sumuko sila ng maaga. Ang hangad na lamang nila, ayuda sa gobyerno. Unfortunately, yun ang hinahanap ng gobyerno para sila'y masangkiwan, malagyan ng tali sa leeg. Unfortunately, ang sabi ni BBM, ang pangarap niya ay pangarap ko rin. Palakpakan ng mga gagong mga Pinoy. Ilang mga mambabatas ang bumida at naging magilas sa FIBA World Cup game ng Gilas Pilipinas laban sa China. Suot ang t-shirt West Philippine Sea. Nakita ko yung pare ko. Ngunit mga hudas naman sa loob ng kamera. Di nila kinaya ang privilege speech na kaya umaapila dito sa FIBA. Buti pa si si Risa Hontiveros ay merong balls. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, lahat ng mga pondong pera ng mga senador, may mga pantubig lahat ng mga yan. May mga patubig. Pidap, pare ko, pidap. 20 pesos now is only a cup of rice. Extra rice, sabi ni Ben Magbuhus, pare ko 60 is the new 20. Hindi edad ang tinutukoy ko rito, bigas. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Dito naman sa YouTube, Dixon Torres, good morning, Furel. Nasa YouTube na ako ngayon. Mas maganda ang audio dito. Sabi ni Curata Leonor, lumipat na rin ako rito sa YouTube. Thank you. Maraming salamat. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Nakita ko tuloy itong record ng Department of Education due to classroom shortage, around 50 to 60 students are packed in one room. Ito investigation ito on the spot investigation ito sa buong bansa. Average
Dahilan sa kawalan ng classrooms ay parang mga sardinas, 50 hanggang 60 estudyante sa isang klase. Out of 327,851 school buildings sa bansa, ang nagagamit lamang dito, mantakan ninyo 327,851. I-round off na natin. Nearest zero, 328,000 school buildings. Ang nagagamit lamang dito ay 104,536. Pantakin mo yan, out of 328,000, 105 lamang ang nagagamit. One-third ng kasalukuyang existing building ang nagagamit ng DepEd. Anong ginagawa ng Vice Presidente? Trabaho niya ito eh. Nagsimula na mga klase, may nagawa ba itong remedyo? Dapat may tight coordination siya sa Public Works, Department of Public Works. Sa bakit sila ang gumagawa ng mga gusali. Hindi tatrabaho yan kung walang mga job orders na galing sa mga sangay ng gobyerno. Kagaya ng DepEd. 169,000 classrooms ang kulang. Pwera pa yan doon sa mga dati nang nandoon na hindi nagagamit. Additional, 169,000 classrooms ang kailangan pa. 69,000 teachers ang kailangang i-hire. 3,600 ang mga sanitary and water facilities na kailangan ng mga estudyante. Lahat ng ito, wala. Lahat ng yan, trabaho ng Vice Presidente. Nasa huling bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Pakinggan si Bbm Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang Australia, kagaya ng naibalita ko kanina, ay nandiyan ang kanilang punong ministro sa Pilipinas. At yan ay magandang kilos na ngayon ay sa kapakanan ng mga Pilipino, especially na umiigting ang salami tactic ng China dyan sa West Philippine Sea. Kaya tayo'y sumasaludo dito sa positibong hakbang na ito ng Australia para sa ating mga kababayang mga Pilipino. Buena Vernal ng Singapore, CNN. The Philippines and Australia elevated their bilateral ties to a strategic partnership, coming on the heels of Australia unveiling its Southeast Asian economic strategy to 2040. During his official visit to the Philippines, Australian Prime Minister Anthony Albanese met with Philippine President Ferdinand Marcos Jr. at the Presidential Palace of Malacanang in Manila. Mr. Marcos Jr. thanked Mr. Albanese for Australia's support for its maritime claim in the South China Sea, which the country calls the West Philippine Sea, while Mr. Albanese reiterated Australia's support for a 2016 arbitral award that invalidated China's 9-line claim in the disputed waters. The two countries also formalized an annual defense ministers meeting and signed two agreements, one on national soil health strategy and two on work and holiday visa arrangements. Mr. Albanese also announced Australia's support for reintegration programs for former combatants and livelihood programs for women and the vulnerable sector in conflict-affected Mindanao. He also said his country is doubling the Australia Award scholarships for Filipino nationals. Filipinos account for some 3% of Australia's international student population. Finally, Mr. Albanese reaffirmed Australia's commitment to an open, prosperous, and stable region with ASEAN at its center. Australia is working with our partners, including, of course, the Philippines, to shape a region where sovereignty is upheld and economic cooperation is underpinned by international rules-based trade.
The Philippines and Australia have a standing visiting forces agreement ratified by the Philippine Senate in 2012. Australia is one of only 2 countries with such a deal with the Philippines, the other being the United States. This visit by Mr. Albanese marks the first such visit by an Australian Prime Minister to the Philippines in 20 years. Juan Bernal, CNA, Makati in Metro Manila. Thank you very much, Buena, from CNA, China Network dyan sa Singapore. Ang ating kababayan si Buena Bernal. Thank you very much. Maraming salamat. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, kayo pong mga naandyan, mga kapitbahay, sandali ha? Baka may makaligtaan na naman kasi ako parang Sok Efren Temerano. Bakit laging si Juan de la Cruz ang laging nasisisi kapag kasama din si Juana de la Cruz? Thank you. And then si paring Jeffrey Espinaciao naandyan sa Lethbridge, Alberta sa Canada, ang kaibigan natin. Sabi ni Junior Dal, 500 ang bodyguard ni Sara, Secretary of Education. Secretary of Education. Sabi ni paring Junior Dal. Sandali Hanapin ko lang sandali mga pare ko. Baka meron ako mga nakakaligtaan na naman dito. Junior Dal, Felice Kiopasena. There you are. Mga silent audience natin na mga ito. Felice Kiopasena. Thank you so much. Rodrigo Bonifacio. Thank you so much. Maraming salamat. Parang Rodrigo Bonifacio. Jimmy Alcano. Aba pare ko long time no see tayo. Jimmy Alcano, nandyan ang kaibigan natin. Kala ko wala And then of course, ang aking pamangkin, Normelinda S. Gumbok. Thank you. May mga babatiin tayo sa birthday celebrations natin. Maya ng konti. And then of course, si parang Jundi nandyan pa rin. Odelia Tablet nandyan pa rin. Mirna Guillermo nandyan din. Andre Yanga nandiyan din, Leonor Curata, nandiyan din. Thank you very much sa lahat ng mga kaalala. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Amayan, lagi tayong ang adikay natin ay para sa ating mga Pinoy, mga kapitbahay, laging sa mga Pinoy. At dahilan dito, nais kong paalalahanan kayo mga kapitbahay, mga kapuso, mga kapatid, nais ko lamang paalalahanan kayo na mag-ingat tayo sa COVID. Gawa ng lumalaganap ngayon ng COVID-19 again, ayon sa CDC dito sa Amerika at maging sa WHO, ang muling pagpapakalat ng kanilang babala saan man sa daigdig. Gawa ng may mga panibagong mga variants ang lumalaganap ngayon sa Wuhan coronavirus. Ang cases and hospitalization are on the rise according to the Centers for Disease Control and Prevention. However, the director of the CDC reminded people that the U.S. and outside the United States is seeing about 1/4 of hospitalizations in August of 2023 and compared to 2022. Kaya paalala natin yan Ayo pong mga, anong tawag niyan sandali? Okay. Ay yung mga lax, mga lumuluwag sa pangangalaga laban sa Wuhan coronavirus, ito po ang paalaala sa inyo. FDA officials are meeting tomorrow to consider new COVID-19 booster shots. The booster is designed to target the new Omicron subvariant experts have flagged as a potential problem.
Officials say it is also effective against the variants circulating right now, and this will be the first shot not covered by the federal government since the pandemic started. And many doctors now stressing the need for new vaccines as COVID hospitalizations are jumping to double digits each week. CDC officials advise staying up to date on vaccines, improving indoor ventilation, and getting tested when it's needed, and of course, staying home when you're sick. They also say the elderly and people with compromised health may want to consider wearing masks in public. As long as we use these layers of tools, I think we are in a better position than we have been before. The CDC is also encouraging people to get flu shots this fall, with a new ad campaign saying the vaccine can turn the virus from, quote, wild to mild. Thank you. Maraming salamat. So yun ang babala ng CDC, mga kababayan. Ano ang dapat nating ingatan? Ayon sa kanila, ang highly mutated variant na ang pangalan nito ay BA.2.86. Diyan sa Pinas, meron na rin ito, kaya ingat tayo. And then, ano ang epekto sa katawan natin nitong bagong variant na ito? Ayon dito sa mga palatandaan, dapat bantayan yung anong tawag niyan, pamamaos o kaya sore throat and then nasal congestion. Kaya runny nose, ito ang ilang mga palatandaan ayon sa CDC na kailangan bantayan natin. At bagaman ang kamatayan na dala nito ay hindi na masyadong panganib, ay masyado pa rin ang mga dala nito sa sintomas nito at sa epekto nito sa katawan natin. Another thing na nais iba pala, ito pong extraordinary na heat wave sa ating mga kapaligiran, mga kababayan, diyan sa Pinas is no exception. At saka yung mga OFWs natin sa ibang mga bansa na nakadarama ng excessive heat. The hottest month ever. Ayon dito sa tinanggap nating report ng World Meteorological Organization. Ayon sa kanila, ang pinakang mainit na nadama sa buong daigdig in 120,000 years ay nadarama ngayon sa ilang mga bahagi ng Pilipinas. Ng daigdig. Kasama ang Pilipinas. Dito sa Amerika, ang mga lugar na matindi ang nadarama na init ay ang Phoenix, Arizona. Nakapagtala sila ng 27 araw na pinakang matataas na temperatura, umaabot ng average 110 degrees Fahrenheit o kaya 43 degrees Celsius. Yan ang isa lamang sa mga lugar dito sa Amerika na inaabot ng grabing tindi ng init. Diyan din sa Pilipinas, mga kababayan. Ayon na rin ito sa World Meteorological Organization. Diyan sa Pinas, ang summer season natin dyan, Abril hanggang Mayo, ay mapanganib din sapagkat yung temperatura riyan, average nito ay 45 degrees, low is 42, high is 48. Diyan sa Pilipinas. O dili kaya sa pagitan ng 107 to 120 degrees Fahrenheit diyan sa Pilipinas. Kaya pinag-iingat tayo. Excessive, invisible, silent killer ang naturang matinding tag-init. Kaya ingat na lamang tayo ayon sa World Meteorological Organization para maiwasan ito dyan tayo sa mga malalamig na mga lugar. Kung meron kayong mga mall na mapapasyalan, ay puntahan na lamang natin yung mga mall na yan. Also, para mapaganda ang kalusugan natin, another health tip sa mga kababayan natin, yung mga pag-iingat natin sa iba't ibang uri ng mga pagkain na ating pong ipinapasok sa katawan natin. Kailangan ma-maintain ito ang insulin level ng katawan. Kailangan magkaroon tayo ng dietary pattern para sa maayos na kalusugan. Kung maaaring skip ang breakfast, basta maganda ang pananghalian, ay rekomendadong gawin. And then,
kailangan yung mga kinakain natin yung good fat, yung mabuting taba. Kailangan mas malakas ito na lumaban sa masamang taba sa ating katawan. Kaya kumain daw tayo ng mayaman sa mga vitamina, mayaman sa mga fibers. Pakinggan natin ito. Well, the great news is that science tells us you don't have to go on an extreme diet to be healthy and to look and feel better. In fact, you can use your body's own hardwired metabolism to fight body fat. So there's ways we can do this that we can enjoy our food as well. The first thing to do is to keep your insulin levels low. Our metabolism is hardwired, so you cannot burn fat when your insulin levels are high. So eat less, insulin levels go down, and eat less often. Don't snack. So fasting can be helpful, but you don't have to go crazy. Just skip a breakfast or lunch. That's one tip. Second tip is actually to be good for your gut health. Our healthy gut bacteria, the microbiome, helps us fight body fat. So eat foods with dietary fiber, like whole grains, leafy greens, beans, mushrooms, and fruits like pears and kiwis, and also fermented foods. The other thing we could do is to, in fact, this is a surprise, use your healthy body fat to fight the bad body fat. We got something called brown fat. Brown fat can be triggered by some foods, bioactives, in foods like tomatoes, onions, broccoli, bok choy, carrots, omega-3s in seafood, salmon, cod, mussels, clams. They all activate brown fat. The spacer burns down unhealthy levels of extra fuel. And the key thing is that you can love your food to love your health. All of these ingredients, these fat-fighting, metabolism-activating ingredients, are found in recipes that come from the traditional recipes of the Mediterranean and Asian traditions, so they can taste great and help you fight body fat and improve your metabolism all at the same time. The best way you can actually keep off weight is to get onto a dietary pattern that you can stick with, and make sure you love your food to love your health. Thank you, pare ko. Dax, salamat. Maraming salamat. By the way, dyan sa California sa Oktubre 1, ito'y padala ito ng anak ni paring Percy Lapid sa atin. Diyan sa California sa Oktubre 1 sa Carson Park Activity Room, magkakaroon sila ng Freedom of Expression, Truth in Journalism for Respect of Human Rights. Parang caucus, parang seminar. Yan ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon. Tandaan ang venue sa Carson Park Activity Room. Diyan sa Carson Park. Ang address nito ay 21411 S. Oric Avenue sa Carson, California. Percy Lapid Memorial Services, Freedom of Expression, Truth in Journalism for Respect of Human Rights. Okay, kung nais ninyo makipag-ugnayan si Erlinda, ang kanyang phone number ay 562-682-9576 o kaya si Val at 775-376-6073. Ang mga speakers nito ay ibabalita na lamang. Merong lunch donation ng $25. Magsisilbi kasi ng pananghalian dyan sa Oktubre 1 sa Carson Park Activity Room. Para yan sa yumao nating kaibigan si Percy Lapid. Okay? So yun ang ating nais na ipaabot sa mga kaibigan natin. Conspiracy theory, di kaya pinakakalat na naman yan. Dahilan sa mga pundo na mga gamot. Okay, pare ko ay Arnel Mercado. Nixon Torres, pare ko, good day. Dito sa amin sa New York, dito sa amin sa New York, mga kababayan, ang problema namin dito aside sa, anong tawag niyan, sa Wuhan coronavirus na bagong variant, etong naglipa na, nagkalat na mga migrants, yung mga illegal aliens na pumasok sa south border, na ang ginawa ng Texas, ginawa ng Florida, isinakay sa eroplano, isinakay sa bus, dinala kung saan-saan na may mga maluluwag na mga syudad na pabor
pabor dito sa programa ni Joe Biden sa open border sa South. Kaya dito sa Amerika, si Mayor Eric Adams ng New York ay nanggagalaiti, araw-araw na ito Nanggagalaiti si Mayor Eric Adams ng New York dahilan sa ang kanyang mga kalsada diyan sa New York, puwera sa Manhattan, ay naglipa na, lalo na sa gabi, yung mga kubul. Naglipa na sa mga kalsada yung mga illegal na mga migrants at hindi lamang yan, nagrereklamo na si Mayor Adams sa laki ng gastos ng lungsod ng New York. Dahilan sa, lalo ngayon, bukasan ng mga klase, yung mga may dalang mga bata, kailangang i-enroll, libre ito. Libre ang grade school at saka high school. Gagastusan niya ng gobyerno sapagat hindi pwedeng libre yung mga teachers, hindi pwedeng libre yung mga kwarto, etc. Umaangal ngayon, sandamakmak ang gastos, overshoot ang budget ng New York. Sabi ni Mayor Eric Adams, kailangang gumawa ng hakbang ang federal government. Tonight, on the first day of school, population of the nation's largest public school system is soaring, adding nearly 20,000 students, the children of migrant families shipped north on buses provided by Texas and Florida. More than 110,000 migrants have arrived in New York, and now a dire warning from Democratic Mayor Eric Adams. We're getting no support on this national crisis. I don't see an ending to this. I don't see an ending to this. This issue will destroy New York City. Destroy New York City. An already overtaxed school system is racing to find more desks and more teachers, and the city is struggling to house migrant families, trying to make space in hotels by moving single adults into a new tent shelter. Today, New York's Democratic governor appealing directly to the White House. We have to focus not on the politics of this, but focus on doing what's right. And the answer falls with Washington. A similar plea is coming from other cities, including Los Angeles and Chicago, where migrants have been sleeping on police station floors. Back here in New York, the mayor says the cost is too much to bear. Every community in this city is going to be impacted. Every service in this city is going to be impacted. All of us. The White House insists tonight it is providing money and working to do more. Administration officials talked today with the governor of New York and called that conversation constructive. But David, ultimately, the White House says only Congress can reform our broken immigration system. And there's no sign, David, that's happening. Thank you. Maraming salamat. Hindi lamang New York ang sandamakmak ang mga naglipa na sa mga kalsada ngayong California, Chicago, Washington. Nakaw, sandamakmak, lalo na sa California, ha? Tahimik ang inyong alkalde at ang inyong gobernador yan, pero marami na malaki hanggang langit na ang problema riyan ng drug addiction, ng mga tambay sa kalsada, ng mga homeless, plus itong mga galing diyan sa Mexico border. Matindi. Mabuti na lamang nag-ingay na si Mayor Eric Adams ng New York. Gawa ng tahimik yung ibang mga estado riyan, pero pare-pareho sila ng problema. Ang problema nito, yung mga leader niyong tahimik, ang talagang inaabot ng malas niyan yung taong bayan sabagat ang mga ginagastos diyan ng gobyerno ninyo galing sa taxpayers' money. Salamat, Mayor Eric Adams, at umangal ka na. Umangal ka na. Gawa ng iyaan ay hindi lamang exclusive sa New York, kundi sa lahat ng mga tumatanggap ng mga pulisiya ni Joe Biden sa open border policy. Tingnan ninyo, dahilan dito sa mga ganitong pangyayari, anong nangyayari ngayon diyan? Sa California, for example, napabayaan na ang inyong alkalde riyan. Rumireklamo ngayon ng mga retail owners, yung mga may mga tindahan na mga especially mga jewelries, mga mall, mga anong tawag niyan, yung mga may pangalan na mga damit. Anong tawag niyan? Mga signature, there you are. Yung mga signature na gamit ng mga tao, at saka yung kagaya ng Home Depot, ng Lowe's, ang mga ito niraransak. Day crime, organized
retail crimes. Nakakita siguro nyo sa YouTube. Sasalakayin nila yung Home Depot. Hahakutin, may dala silang mga karte. Sasalakayin nila yung mga jewelry stores. Tangay-tangay lahat. Ngayon, ito ang pinakang malaking problema na nararanasan ngayon ng mga retail owners. Walang magawa ang mga ito sapagat may mga armas. Ang karamihan sa mga gumagawa ng ganitong karumal-dumal, organized retail crimes, especially You've in seen the California. videos of brazen smash and grab often carried out in broad daylight. An Orange County jewelry store was hit by several suspects. They smashed glass displays with hammers and took nearly $900,000 in merchandise. And in Los Angeles, a group of up to 30 suspects ripped apart a Nordstrom store, stealing between $60,000 and $100,000 of goods. Last week, the CEO of Nordstrom said the company's losses from theft are at historical highs. Retailers like Macy's and Dick's Sporting Goods joined Nordstrom in blaming theft and inventory loss for falling short of their projected sales figures. Federal authorities and retailers are now sounding the alarm about the growing danger of organized retail crime that authorities say is sweeping the country. They know exactly what stores to hit, what businesses and residents to hit, when and where. Coordinated groups are targeting stores, millions of dollars worth of goods. Retailers say they're growing more violent, putting shoppers and workers at risk, sometimes with tragic consequences. Authorities say organized retail crime is large-scale theft of mostly high-value items from handbags to power tools, which are often then illegally resold online on sites like Amazon, eBay, Facebook Marketplace, or Craigslist. Amazon, eBay, and Facebook prohibit the sale of stolen goods on their sites and have said that they take measures to help ensure that. Companies say this type of crime is reaching unprecedented levels, jumping more than 26% in 2021 and forcing the average family to pay an estimated $500 more each year on goods. It's growing double-digit year over year, This is professional shoplifting. 100%. Big box stores like the Home Depot have been hit especially hard. They tell us they're investigating hundreds of cases this past year alone and losing billions. Yan ho ang masaklap na mga nakikita natin. Kung kayo ay tiga California, hindi yan unique na pangyayari sa inyo. At hindi rin yan extraordinary na nangyayari dyan sa inyo sa California. Sandamakmak ang mga ganyang uri, maging yung mga katabing mga estado like Nevada, for example, inaabot na mga ganyan. Iraransak nila. Buti na lamang dito sa amin. Salamat sa Diyos, ano ha? Wala pang halos nangyayari yan dahil sa Manhattan sa New York na isang tindahan, babasagin yung kanilang pintuan, pasok silang lahat, may mga dalang kariton, tangay lahat ang loob ng tindahan. Yan ay talamak na nangyayari ngayon. Buti na lamang nagising na itong ating mga mambabatas dito, mga federal legislators, meron silang binabalangkas ngayon na panukalang batas. Ang batas ay pinamagatang Combating Organized Retail Crime Act of 2023. Ilang mga mambabatas natin dito sa California at yung mga talamak na mga nagaganap itong ganitong uri ng mga pangyayari ang nagkaisa at nagkasanib ng lakas upang pumasa, hopefully maaprubahan ng Joint Congress itong panukalang batas ng pagpaparusa sa mga kriminal na sangkot dito. It seems almost like a catch-22 that you want to keep your employees safe, but at the end of the day, these criminals probably know that the employees are limited in their capacity There's to a little stop bit of that, it. but the safety of our employees and our customers comes first, 100%, and what the consequences financially are the secondary consideration for us. Still, 2 employees have been killed at Home Depot stores. Shots fired at the Home Depot on Johnson Drive in Pleasant Pen. In April, 26-year-old Blake Mose was fatally shot while authorities say he was trying to stop a theft at a California store. And in October, police say 82-year-old Gary Razor, nicknamed Grandpa Gary by his Home Depot coworkers, was pushed by an assailant who was allegedly trying to steal 3 power washers at a Hillsborough, North Carolina location and later died.
he loved working at Home Depot because he was invested in the people. In January, police arrested the 26-year-old man they say pushed Gary Razor. He is charged with robbery and first-degree murder. He is being held without bail. Home Depot says Gary's story is driving urgency to stop the problem, but they acknowledge they can't do it alone. There are certain parts of certain states that have taken it very seriously, but there's other pockets of the country where this problem still is not taken seriously day in and day out. Do you believe that there should be tougher penalties for those who are behind these crimes? Absolutely. With losses growing, the retail industry and law enforcement are looking for solutions. Congress already passed the Inform Act, which requires online marketplaces to collect and disclose more information on the goods they sell. But retailers want them to do more. And passed the Combating Organized Retail Crime Act, creating coordinated multi-agency response to retail theft. These bills will help to establish a Center for Organized Retail Crime under the Department of Homeland Security to share information and to work investigatively to detect, disrupt, and dismantle these organized groups. Yan ang lumalalang problema ngayon. Nakita naman siguro niyo sa mga video diyan sa YouTube. Sad but true, most of the people under poverty line here in the Philippines are already contented with the instant noodles. Masagana sa sodium chloride. Arigo, thank you. Aring Jundi T. Valencia. That's correct. Oh, yung bibili sila ng Ang ganda ng asawa ko Palis na kasi. Meron siyang conference ngayon ng CCD. Ganda ng asawa ko anong tawag niyan? Naka Tory Birch pa. Ayan. Dito ka yan Ito ang aking may bahay. Hello. There you are. Yun yung camera na. Si Jundi nandiyan dyan. Hi, friend. And, yun. Okay, bye-bye. Okay. Kamaya pa ako. Okay. All right. Meron siyang conference na maya laman ng konti. Kaya palis. Sige, ingat na. Well, sabi ni parang Judy, atinen na pala. Sabi niya, happy birthday, Kuya Edsel. Ngayong araw na ito ang birthday ng aking isang kapatid na lalaki. Pinakang, atinens, pasensya pinakang paborito ko tong kapatid na lalaki. Kuya Edsel. Nanonood ang aking kapatid. Birthday niya today, Saturday. Happy birthday na lamang sa kanya from everybody in the family. Sabi ni Ate Nance, blessed Sunday everyone. Sa lahat daw sa inyo. Maraming salamat. At kay paring Jundi, what if there will be a law giving the retailers the right to shoot to kill when the organized retail crime happens? In fact, may batas na ngayon pare. Dito kasi mahirap Pag public place na pumatay ka, talo ka May batas nang binabalangkas ngayon as we aired. Meron ng batas. Matindi ang penalty tungkol dito May batas na. Pero dito kasi, alam ba ninyo na maging sa mga ibang estado dito sa Amerika, pinasok ka na sa bahay, pag binaril mo, may kasalanan ka ba? Yun ang problema namin dito ngayon. Pero may mga batas na kailangan may mga insidenteng ganyan, katunayan mo self-defense. Kunyari, pinasok ka sa bahay, may baril yung nandiyan. Unahan mo. At least maliwanag self-defense yan. Meron siyang baril Baka minsan kailangan matutuhan mo yung mga batas namin dito para maliwanag na naunawaan mo ano ang iyong right. Ayos ang pare ko biro ko lang kay Manay, biro ko lang pare ko kay Manay. Wala akong kasama na ngayon na BA. I'm just calling. All right. Wish you Birthday celebrants. happy birthday. Unahin ko na ang aking kapatid, Kuya Edsel. And you're always Sabi kasi ni Ate Nense, on my mind. lahat naman ng mga kapatid ko, paborito ko Hello, baby. Kaya lamang si Kuya Edsel, itong pinakang malapit sa akin, gawa ng
Habang ako'y lumalaki sa Bicol, ito ang aking defense. At saka si Kuya Jesse. Dalawang mga sinundang kong mga kapatid na lalaki. Huwag kayong ahara-hara sa akin nung araw, nung ako'y nasa broadcast na naga. Sabagat naka-defense yan si Kuya Edsel. Black belter yan eh. Black belter na at saka karatista pa. Anong tawag niyan? Yung barbell. Pang Mr. Philippines. Nung kabataan. Happy birthday sa mga may kaarawan ng Miyerkules, Julex Salvo, Daniel Oliva, Christine Villamor, Eliza Alvarez. Nung Webes naman, Heart EM, Darren Bolima. Ang pare ko, very active sa Facebook. Darren Bolima. Happy birthday last Thursday. Claude Villamor, Josie Morano. Hi, Josie. Kaibigan natin dito sa FSL. Josie Morano. Charmel de la Cruz. And then kaibigan din natin dito sa Our Lady of Victories, Jersey City, Grace Empleo Low. Happy birthday sa kanya. And then, of course, Yel Angeles, Froilan Valdez, Emily Valles Valcueva. Classmate namin ni Mrs. sa UNC High School, class of 64. And then, of course, ang aking kaibigan, magaling na defender ng mga veterans dito sa Amerika, ng mga veterans dito sa Amerika, ng mga veterans dito sa Amerika, alang iba kundi si paring Eric Lachica. Eric Lachica. Birthday niya nung Webes. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Johnny Lutan, kahapon birthday niya. Thea Apase, kahapon. Pamangkin ko yata ito. Thea Apase. Birthday niya kahapon, Friday, September 8. Mark Rebanal kahapon. Charlene Clavo kahapon. Timothy Barnabas kahapon. Paring Josie Jess Anggiling kahapon. Mark Paul Ruero kahapon din. At saka ang kaibigan natin, Long Espina. Happy birthday, belated kahapon. Magaling na singer natin ito, artista. Long Espina. Kaarawan niya kahapon Friday. Ngayong araw na ito si Randy Poon Salvo, Emmanuel Morano, Josie Rempis Bose. Si Josie kasama ko dati sa DZGE sa Naga. Susie Rempis Bose, Jessica Arceo, Cles Dan Belges, Romeo Digi, Teresa Go, Nathania Shane Vasquez, Nika Gomez, at ang aking kapatid, Kuya Edsel, today, Saturday, happy birthday. God bless you. We love you. From the clan, the whole Salvo clan. Maraming salamat, Kuya Ed. Sabi ko na nga nung araw, pag may nagbabanta sa akin, dahilan din sa ganitong uri ng programa. One time, may pumunta sa akin sa studio. Katabi namin ay Nordia Resort. Nung araw, Nordia Resort sa Naga. Aba ako'y nagkakape roon sa restaurant, may pumasok, dalawa. Dalawa. Pinagkabilaan ako, pagkatapos binagsakan ako ng baril sa harapan. Aba ako'y uminom na kape. Binagsakan ako ng baril sa harapan. Sabi niya, dahan-dahan ka ha. Dahan-dahan ka. Babala lang ito. Nang malaman ng kapatid ko, si Kuya Edsel at saka si Kuya Jesse, hinanap And then another time, nandoon kami sa Paring Bert de los Martires, announcer ngayon sa DC, hindi ko maalala, sa Naga. Meron kami paboritong restaurant ng araw dyan sa Naga, sa tapat ng Moderna Bakery, kanto ng Bichara Theater sa harap. May restaurant dyan, di ko na maalala, Naga City Restaurant dyan. Diyan tumatambay yung mga medium men pagkatapos. One time, pagkatapos ng programa ko ng umaga,
Pumunta ako roon. Nandoon yung mga mga media men. Merong isang media man ng araw na nasasaktan sa mga nababangkit ko sa broadcast. Kagaya nito ngayon. Nasasaktan, naghamon. Hinamon niya. Nagkataon na dumating yung kapatid ko, si Kuya Edsel nga, tsaka yung isa ko bang kapatid. Lagi naman niyang may dala na proteksyon sarili. Ginaganon na ako ng baril. Nung isang komentarista rin, ha? Ginaganon. Black timer ang tawag namin sa kanila. Ganon ang baril. Okay, hanggang doon lang naman. Roberto Gonzales pala si Kuya Edsel, ha? Anong Roberto Gonzales pare ko? So wala kaming standby for audio kay Madam. Wala pare ko, umalis na. Umalis na. Hindi siya attendance ang may birthday pare ko, si Kuya Edsel. Alright, Sunday birthday celebrants. Milagros Duruliat. Aba, Mila, happy birthday tomorrow. Princess Salvo, Althea Gomez, Charlotte Mesa Salvo, Mary Joy Pangan, Rowena, aba, ang kaibigan kong realtor sa Manila. Rowena Sal de la Cruz, happy birthday tomorrow. Maganda itong kaibigan ko, parang Jundi. Maganda itong kaibigan ko, parang Jundi T. Valencia. Rowena Sal de la Cruz, happy birthday tomorrow. I'm just calling. And then Shelley Lu Nuevo, Kathy Aldeguer, happy birthday, Kathy. Tomorrow, Sunday. And then Consul namin dito many years ago, dito sa New York, Emma J. Aquino Nemesek. Birthday niya bukas Sunday. To hear your voice. And then on Monday naman, Lord Salvo, Angelito Beltran, Ruben Salvo, Demi Salvo, Helen Salvo Maniares, at saka ang kaibigan ko dito, ang may bahay ng kaibigan nating engineer, Joji Rafael. Happy birthday, G. That will be on Monday. Out there on your own. From me, and of course, from your family. This house ain't a home. Galing na rin kay Nonoy Rafael. Hey, happy birthday. And finally, on Tuesday, Martes, Septiembre 12, L.A. Alcomendras, Fenchi Baguyo, Vits Narisma Salvo Ong, Rodor Cosa, Chimlen, Carlos Cuyugam, Marigoy, Rodrigo Valdez, ang magaling na pintor dyan sa California at Pampanga, Rafael Maniago, Marigoy, Paeng, happy birthday on Tuesday. And of course, ang kaibigan ko pang isa, Mercy P. Mosley, happy birthday on Tuesday. Isa pang kaibigan nating matalik, Derek Celso Ad Castillo, birthday niya, Martes. And finally, ang kapitbahay ko dyan sa Parañaque, anak ng aking kaibigang matalik rin riyan, Orfa Monteliano Corrado. Isa ng doktor, dyan sa Parañaque. Happy birthday on Tuesday. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Si Ate Nens paring Jundi, ang birthday niya, Valentine na Valentine. Pebrero 14. Ang aking kapatid na Valentina. Ate Nens, I wish you were here. Of course, hindi kumpleto ang ating birthday celebrants, ang ating birthday celebrations kung wala ang pamamayagpag ng kaibigan ko paring Jundi T. Valencia. There you are.
Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, pare ko. Maraming salamat, Jun de T. Valencia. Thank you. Magaling nating aktor to eh. Magaling na aktor, magaling pang sunger. Magaling na aktor, magaling na sunger, magaling na family man. That's Jun de T. Valencia. Ngayon, itong ating Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, meron siyang 4 na sangay dyan sa Pampanga, sa Plaza Burgos, sa Guagua, sa Kingsborough Building, sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago. Ito'y katapat lamang ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi ng Super 8, katabi ng Metro Bank, and of course, dyan sa Bulacan, Malolo City sa Bulacan. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, mga kapitbahay. There you are. Kakantahan natin ng My Funny Good, sir. Yung aking collection kagabi, tiningnan ko. Meron akong 16 songs na doon sa Jun de T. Valencia Collections. Pag napuno ko yun, siguro mga 19 or 20 items, isi-CD ko na yon. Para pag ako'y kukuya-kuya-kuy sa gabi, lagay ko lang doon sa aking component, patugtog-tugtog na. Judith T. Valencia, pare ko, thank you. Celso Ad Castillo, director ng movies, already passed away. Oops, nga pala, ano? Nga pala. Oo, hindi kasi ito mga binabati ko, pare, kahit wala na Oo, yung mga old friends ko itong mga ito at saka current friends, nandirito sa listahan kaya may mga pa nababanggit ako rito na wala na. Kagaya ng mga kasama ko dito sa MacBoys, meron diyang 2 na wala na, nababanggit ko pa rin yung birthday nila. Apologies. Okay lang yan, pare ko, walang problema. Sabi ni parang Junday T. Valencia. Sir Fio, sabi ni parang Jerry Conto, may kakayahan po ba ang KBP na mag-regulate ng mga nagbabalita ng fake news sa radyo katulad ng SMNI ni Kibuloy at saka ni, dagdag ko na ito pare ko, parang Jerry, at saka ni Governor Mamba. Alam ba ninyo na pinagmumulta ro ng Radyo Bombo sa anong tawag niyan? Sa Cagayan. Merong kakayahan ng KBP. In fact, pwede kang tanggalin The problem though with KBP, may mga chapters ito na very lax, may mga chapters na ang mga miyembro kakilala nila, kaibigan nila sa broadcast. Kasi ang mga miyembro nito, mga broadcasters din Yun ang problema ng KBP. Kapisanan ng mga sa bansa. Matagal, in fact, chapter member ako dyan ng KBP nung araw sa Naga. Yung KBP, maganda rin sana. Ang original purpose nito, napakagaling ng KBP. To police, regulate, monitor people in the industry. Parang G20, pare ko Parang G20 na ngayon ay dinaraos dyan sa wala doon sina Putin at saka si Xi Jinping, wala. G20 negotiators were unable to resolve
There's disagreements over the wording of a summit declaration on the war of Ukraine on Friday kahapon. Ito'y sa draft na binalangkas ng G20 para magkaroon sila ng policy declaration pagkatapos ng kanilang meeting bukas Sunday. Ayon sa report na tinanggap natin, wala roon sina Xi Jinping at wala rin doon si Vladimir Putin. Meron tayong report dito galing mismo ito sa galing mismo ito dyan sa New Delhi sa India kung saan nagaganap ang G20 meeting. Tingnan ninyo, kilala ang India na maging ng most powerful economic countries of the world. Gawa ng nakikita nila ngayon at this century, this decade, ang India bumubulusok pataas. Bakit? Ginagamit nila ang power ng kanilang mga mamamayan, intellectuality, the power of the minds, the power of the brains. Dito lamang sa Amerika, ang biro dito from India ka, siguro IT ka IT. Edo Kif sa New Delhi, India, CBS, New York. Now to India, where most of the leaders of the world's largest economies are at this year's G20 meeting in New Delhi. President Biden, who plans to focus on worldwide economic growth and rising food and energy prices that are blamed on Russia's invasion of Ukraine. And thanks to the wonders of satellite technology, we go now to Ed O'Keefe, who is at the summit live for us this morning in New Delhi. Ed, good morning. Tony, good to see you. Good morning. The president now here in India for that G20 summit. He tested negative for COVID-19 before leaving Washington. Of course, the First Lady had tested positive earlier in the week. This G20 summit so far is just about as much about who's not here. China's Xi Jinping and Russia's Vladimir Putin both planning to skip the summit. Putin, of course, is getting ready for meetings with North Korea's Kim Jong-un about a possible arms deal between North Korea and Russia for its ongoing war in Ukraine. Also not here will be Ukraine's President Volodymyr Zelensky. Ukraine isn't a member of the G20, but they were invited to address the summit last year virtually. India has not extended such an invitation because it remains officially neutral on issues regarding the war in Ukraine. Remember, the G20 is a body focused mostly on economic issues, so there will be less conversation about war and peace and much more about dollars and cents, issues like global development, climate change, and infrastructure. And this whole trip is designed to put more attention on Asia amid concerns about the growing dominance of China. That's also why the president is set to visit Vietnam on Sunday. Nate? All right, the worldwide Ed O'Keefe in India. Thank you. Thank you very much, Ed O'Keefe. CBS New York, nandoon siya sa India ngayon dahilan sa G20. Sabi ni paring Jundi Kapisanan, ano ito? I don't think, sandali, umakit na sandali pare ko I think KBP do not have the clout on regulating wala nga pare ko, social media vloggers. Ang mga miyembro lang nito nasa mainstream media lamang. Ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Nasa mainstream lamang, yung mga vloggers, they are not considered as mainstream media. Tingnan naman ninyo yung mga vloggers natin, pare ko, diyan sa YouTube. Maging mga spelling nila, mali-mali. Yung kanilang mga pagkakagawa ng mga headings nila, mali-mali. Sino naman ang pwedeng maging miyembro riyan ng KBP? Hindi ko nila lahat, Hindi ko nila lahat. Meron dyan magagaling. Baka pag pumunta si Putin sa G20, arestado. And one of the reasons why, pare ko, in fact, doon sa meeting sa Africa, hindi rin nag-online na lamang siya. Gawa ng hindi masisiguro ng mga bansa na ito na hindi masakote si Xi Jinping. And it will be an embarrassing. Hindi Xi Jinping, Putin will be embarrassment sa kanila. There you are. And then, the power of the pockets. Anong ibig sabihin, pare ko? Hindi ko alam to. Alam ko na. Okay. Naintindihan ko na. Now, the power of technology ang pag-usapan natin, pare ko. Gawa ng ang Amerika ngayon
I don't know kung ito yung mga nasa pahayagan na. Nasilip natin ito eh. Ang Estados Unidos ay ginagawang advance ngayon sabagat nakikita nila sa China ang IA, intelligence, AI I should say, ang artificial intelligence. Nakita naman ninyo yung China at saka Japan kung makagawa sila ng mga robots ng mga babae para magamit ng mga companion ng mga lalaki na ayaw mag-asawa. Hindi mo na mapagkakamala na hindi totoo eh. Kasi yung yung mga skin na ginagamit nila sa kanilang mga robotics, parang tunay eh. Kaya, pero alam ba ninyo ng Amerika ngayon, ay meron silang ginagawa. Ito actually ay project ng Australia na in connivance with the talents and expertise of American technology. Ang Australia ngayon, sabihin na natin Amerika, gawa ng pareho lang naman sila. Meron silang ginagawa ngayon na killer robot kung tawagin. Killer robots. Gagamitin ito ng Australian Navy. In fact, nasa advanced stages na sila ng mga eksperimento rito. Gagamitin nila ito sa submarining. Yung mga submarino. Gawa ng nakikita nitong pinagsamnid na puwersa nitong dalawang mga bansa na ito, advanced in technology, na ang mga tao na inilalagay nila sa submarino, pag nasa ilalim, especially if they are there for a month, o kaya 2 buwan sa ilalim, hindi lumulutang, mapanganib sa katawan. Especially kung magkaroon ng pagsiklab ng digmaan. Kaya meron ngayon ng mga submarino na ginagawa ang Australia na walang tao na magmamando rito. Everything will be remote controlled at ito ay sasamahan nila ng mga pinakang moderno na mga kagamitang pandigma na wala ni isang human being sa loob nito. Pakinggan si Bbm Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko tuloy yung joint exercises ng Canada, ng US, ng Japan diyan sa West Philippine Sea. Ito lamang nakalipas na ilang oras. Sabado, Friday diyan sa Pinas, Saturday. Merong patuloy, araw-araw namang gumagawa ng joint operations yung Amerika with other countries. Pero the other day, ang Amerika, Canada at saka Australia ay gumawa ng kanilang Freedom of Navigation Patrol o joint exercises diyan sa West Philippine Sea. Ang ginawa ng China, hindi sila makalapit, pero binuntutan yung grupo ng mga barko na pandigma ng Canada, ng Australia, at saka ng Japan. Binuntutan siya sila ng mga barko ng China to and from the start and the last area. Pero wala namang insidente. At sabi ng Amerika, ako'y liliko. Layo-layo ka riyan. Baka madanggil ka. Lumiko naman. Wala problema. Puso ko sa bayan ko. Well, ala na tayong oras mga kapitbahay. Bomb threat nga pala bago ako makalimot. Diyan sa MRT nagkaroon ng bomb threat. Diyan sa ayon sa report ng MRT, ayon sa report ng Department of Transportation kahapon Friday, at ayon sa kanila ang nakapirma dito sa babala na ito, pananakot ng pambobomba, ay isang abogado ng Japanese na siya rin na nakapirma doon sa pananakot na nagawa doon din sa Japan. Abogadong Takahiro Karazawa. Pakinggan natin si Gara de Leon ng Television 5. Bantay sarado ng mga pulis at may mga K9 unit din na nag-iikot sa North Avenue Station ng MRT3. Ipinag-utos sa National Capital Regional Police Office o NCRPO na doblehin ang seguridad sa mga istasyon ng MRT at LRT. Yan ay matapos makatanggap ng bomb threat kaninang umaga
ang Department of Transportation sa pamamagitan ng email. Sabi sa email, nanggaling umano sa isang nagpakilalang Japanese lawyer na si Takehiro Karasawa, alas 3:34 ng hapon magkakaroon ng pagsabog sa Metro Manila Railway System. Oras na yun, siniseryoso natin lahat ng banta. Kaya pinag-remain natin na yung mga police forces. Sa awa ng Diyos ay wala namang nangyari untoward incident. Wala namang nakitang mga hazardous materials or any explosive devices. Agad din nag-inspeksyon sa mga istasyon ng MRT ang binuong Interagency Task Force. Pinangunahan ito ng Department of Transportation, katuwang ang Office for Transportation Security, DICT at QCPD. Si MRT3 Officer in Charge at DOTR Assistant Secretary for Railways, Georgette Aquino, sumakay mismo sa tren para matiyak na ligtas ang mga pasahero sa anumang banta. Ayon sa PNP, kahawig na naturang bomb threat ang pananakot na natanggap kamakailan ng Taiwan at South Korea. Parehong pangalan din ang pinanggalingan ng email. Ongoing din yung verification as to the personality nitong nag-send ng email. Katulong na rin yung iba't ibang intelligence units. At ongoing din yung coordination natin sa DOTR, of course, sa DICT, at dun sa mismong administrasyon ng Manila Rail Transit System. Panawagan ng PNP sa publiko, maging alerto sa mga pampublikong lugar at tumulong sa pag-report ng mga kahinahinalang bagay. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Thank you, Gary. Maraming salamat. There is a big possibility that the A1 will rule the world. Perfectly said, Paraguay. Paring June de Valencia. AIs are now developing so fast. And they have data files more than the brain of a human. Not to mention the calculating or analyzing a situation. Perfect, Paraguay. Tama ka riyan. I salute you. Pareho tayo niyan. Sana ay ma-impeach na BBM at Sara. Anong tawag niyan? Wishful thinking. Sabi nga ng marami. Langer Macione. Marami ang mga nagnanasang ganyan. Kaya lamang hanggat hindi nirurule ng Supreme Court at ng COMELEC na illegal ang pagkakaupo ng mga ito, wala tayo magagawa na riyan. The only way na makatulong kayo, na maalis sa pwesto ang pinaniniwalaan natin na illegal na nakaupo riyan, para makatulong kayo, suportahan ninyo ang TN Trio. That's the only way. No way, Jose. Yun lamang. Gawa ng sila lamang ang humahabol ngayon. I don't know kung ano nangyari sa mga oposisyonista nung araw. Milyon-milyon. Nakakita naman ninyo yung mga rallies, milyon-milyon. I don't know kung bakit. Lukewarm ang ating trato rito sa TNT Rio. Samantalang ito ang pag-asa na mapatunayan once and for all. Nagkaroon ba ng balasubas na nangyari sa nakalipas na eleksyon? I salute you, Langer or Lanher Matchun. I don't know kung ito, alam ko hindi tunay na pangalan ito, but I salute you. Thank you very much. Thank you, SK Furel. Mabuhay ka. And long live na lamang. Sabi ni parang Junity Valencia. Thank you, para Judy. Maraming salamat. Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Maring Rosana Narume, Maring Leonor Curata, Maring Nixon Torres, Maring sino pa ba? Fernando Constantino, at maraming iba pang silent audience natin dyan sa YouTube. Thank you for the company. Sa mga nandirito sa Facebook, maraming salamat sa inyo lahat, pare ko. Mariko, thank you, and until next Saturday. Until next Saturday. Marami kasing mga kumakalabit sa akin. Furel, gawin mo namang every other day o kaya every weekend man lang. Matanda na tayo, pare ko. Kaya sinasum up na lang natin tuwing Sabado
ang mga issues na akala natin ay mahalaga sa kabuhayan at kinabukasan ng ating mga kadugong mga Pilipino. Kuha na lang natin ito, hobby na lang natin ito, mga Mariko, Pariko. Kaya lamang, pakishare naman. Para marami ang nakakaalam. Marami tayong nakakasama. Kung kayo na andyan sa Facebook, please subscribe para nauuna tayong may kalabit. Until next Saturday, mga kapitbahay, Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa kabos. Happy Peña Francia. Next Saturday, kapistahan natin mismo yan. Happy Peña Francia Fiesta. Pangalagaan natin ang ating mga anak, ang ating pamilya. Basbasan ni mahal na ina. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Salamat, Diyos mabalos. Thank you. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. I love you all as I love my family. Bukas, Sunday, simba tayo. Well, sisigaw pa ako ulit kahit walang sagot. I love you, Neng! Nandun sa convention seminar siya ngayon. Until next Saturday, my friend, God bless us all. I love you. Alam niyo yan. Magmahalan tayo. Yun lang ang paraan para maging masaya, maunlad ang kinabukasan. At sana mahalin natin ang bansang Pilipinas. Sana gawin natin ang lahat na makakayanan natin na maipaabot natin dun sa mga pipi, mga bulag at saka mga bingi. Ang ating pagnanasa, we are for the people, of the people, and by the people. Walang halo ito. Tunay, busila ang bawat kataga na binibitawan natin. Ang mga ginagawa natin dito ay galing sa facts, mga dokumento galing sa iba't ibang sangay para sa bayan, for the people, of the people, and by the people. Juan, Saturday Live. Bye-bye. Thank you.